praise God. At magsabi po na hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na minamahal, bago pong lahat ng pinagpatas ng pagpuri, paglahat pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapaing sus, and the wall honor, ipagalang po sa ginagalang malapastor, Willie Staralambeda, praise God. At sa pag-aalala in one turo, ginagalang San Pastor Lina Salmeda and whole family of Almeda children, at maging sa lahat mga minamahal ng ating mga beloved elders, ating mga beloved workers in praise God, at sa lahat mga minamahal ng ating mga kapatiran datihan, mga baguhan, at maging sa lahat mga minamahal na ginagamit sa banal na lubasan nating pinakamamalapaing Diyos. Magandang hapon na po sa mga oras to. Maging sa lahat mga minamahal na nakantabay po sa ating live webcast in praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibaing dagat in praise God, na nanunood o naabot ng live webcast in praise God. Magandang oras po diyan, maminamahal. Sa mga oras na minamahal, tayo muling magsasagawa ng pananambahan sa ating pinakamamalapaing Diyos. Ito po minamahal yung midweek service, yung ating Wednesday service in praise God. Narito, maminamahal, muli tayong mga pupuri, maminamahal praise God. Gagamit po tayo ng mga instrumento, maminamahal, mga panugtog sa ating pinakamamalapaing Diyos na tayo magkakaingay, maminamahal, sa pagpupuri, praise God, upang maminamahal doon, maminamahal ang ating pinakamamalapaing Diyos ay nalulugod sa Kanya, sa ating mga ginagawa, maminamahal ang pagpupuri sa Kanya, praise God. Nandiyan maminamahal na tayo maminamahal magsiawitan, praise God, ng mga masiyang awitin. Nandiyan ang Joyful Solemn Song, maminamahal, at sa pagdating ng solemn song, maminamahal na doon, maminamahal na talagang dito natin inimbitahan, maminamahal ang kanyang pinakamatamis na banal na presensya. Praise God, dahil yung kanyang matamis na banal na presensya, ito'y kalakasan natin sa ating pang-araw-araw ng pamumuhay. Praise God, kaya kinakailangan maminamahal, kahit joyful, maminamahal, kung talagang ramdam mo na, maminamahal yung matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapaing Jesus, maminamahal na doon, maminamahal, damahin po natin. Praise God, huwag tayong mahiya, maminamahal, kung nariyan papansin po natin o na mayroong mga nangungutya, maminamahal, hayaan nyo sila, maminamahal. Praise God, ang pinaka-importante, maminamahal, maganap mo ang kalooban ng ating pinakamamalapaing Jesus. Bakit maminamahal? Dahil ikaw at ako, maminamahal, doon kapag papalain spiritual ng ating pinakamamalapaing Jesus. Praise God, at sa pagpapatuloy ng balang gawain, maminamahal, na doon maminamahal pag-awitan muli ng mga praise God, yung pagpahayag ng mabuhay ba totoo, nandoon inahayag po natin paano kumilos ang ating pinakamamalapaing sa ating buhay, nandoon nagbago ang ating mga buhay, pinagaling tayo sa lahat ng ating mga karamdaman, maminamahal, at nandoon sa lahat ng ating mga mabibigat ng mga problema, praise God, ay nilutas ng ating pinakamamalapaing praise God, sa ating pagpapatuloy, maminamahal. Nandiyan ang pagbibigay ng mga kasampung bahagi, tantong praise God, na dito tinuruan tayo na magtapat at magkaloob sa ating pinakamamalapaing praise God, at binabalik ng ating pinakamamalapaing na higit pa sa ating mga inaasahan, mga pagpapala. Praise God, na nandun maminal na talagang nagsusumisigliglig ang pagpapalang pinagkakaloob ng ating lalong higit ang pagpapalang spiritual. Praise God, sa pagpatuloy maminamahal ang huli, banal na gawain, praise God, pagsasagawa, maminahal yung ito yung pangangaral banal na salita, na dito maminamahal, kung literally, maminamahal tayo kumakain ng ating mga physical na katawan ay nangabubusog. Kumakain tayo ng mga pagkain mga na nakakabusog o nakapagpalakas ng ating mga katawan, maminamahal. Kinakailangan din po maminamahal ang ating mga kaluluwa ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapaing Jesus sa ating pakikinig ng praise God, yung preaching, maminamahal, o yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamamalapaing Jesus. At ito'y ating sinasagawa, maminamahal. Hindi lang po nakikinig, maminamahal, kundi bagkos ating isinasagawa, maminamahal, ay nandoon na lubos tayong pinagpapala ng ating pinakamamalapaing praise God. Nakikita yan, maminamahal, sa hindi lang po maminamahal yung labas na anyo, kundi sa ating pamumuhay, kung talagang totoong tayo sumusunod sa banal na kalooban ng ating pinakamamalapaing praise God. Kaya sa pagpapatuloy, maminamahal, ng ating banal gawain praise God, kung paano tayo maminamahal na pinag-ingatan, na rin pinarating ng mga ating malapay pinarating sa mga oras na malahati ng ating pinakamamalapaing Jesus, ay tayo na po ay magkaisa na sa mga oras do na manalangin na, maminamahal, at mag-start natin sa pagpupuri, maminamahal, na sa ating pagpupuri, maminamahal, huwag po natin ikahiya, maminamahal, tayo umindak, pumalakpak ng malakas, maminamahal, magsambit naman ng mga hallelujah, praise the Lord,
na nandoon sa ating pagpapalakpat at pag-indak, sa ating pinakamamahal pa yung ating pag-aawit, maminumhal. Bagamat minsan tayo nasisintunado, maminumhal, ay hindi mo yung hadlang maminumhal upang hindi natin mapapurihan ang ating pinakamalapis. So, huwag po natin ikahiya ang pagpupuri sa ating pinakamalapis dahil dito'y nalulugod ang ating pinakamalapis. Kaya sa mga oras na ito, maminumhal, iniling po na po sa lahat ng mga kapatid na nakabis na maminumhal. Magkaisa na po tayong pumunta tumungo sa ating balagawain. Dito sa kaligitnaan, maminumhal upang tayo magkaisa na magpuri, maminumhal. Buksan po natin sa panalangin ang ating bago tayo magburi, maminumhal, samahan tayo ng ating pinakamas at gabayan ng ating pinakamalapis. Sa mga oras na minumahal, magkaisa tayong manalangin sa ating malapay yung Super God at itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapis. Magkaisa tayong manalangin. Hallelujah. Dakila, mapagpala po ng Ama, Diyos, ang kaprinsala sa pangalan Jesus. Narito kami sa mga oras ng pupuri, nagpapasalamat. Nariyan, bagamat napakainit ng panahon, malapay Jesus, ngunit ang paggabay at patnubay, na naran lagi mo kami sinasamahan, iniingatan sa araw-araw, sa oras ng iyong pamuhay. Malapay, narito kami sa mga oras to, sa pagsasagawa muli ng iyong banal gawain ng midweekly service. Nariyan, sama mo kami, malapay, dinadalain po namin, na kami patawarin, sa mo kami ng kulang, nagkasala ang bawat sa amin. Na rin na hindi may nabantayan ang mga sarili na nagkulang, nagkasala kami sa ilang harapan. Patawarin mo kami pinakamamalapay Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krusan ng Kalbaryo. Hallelujah. Na rin, hallelujah, sa mga oras sa pagkalatang panalangin na may ginagalang wala pastor. Hiniling po namin pinakamamalapay Jesus. Langisan mo po ang bawat tumbal gawain sa pag-uumpisa, pag-MC, opening prayer, wagapit ang mga tiyuprong, solemn song, na rin na sama mo kami. Ibuhos ay matamis bala presensya, na rin din po, hallelujah, sa mga buhay na patutuwa, ikaw po magbigay na kanilang ipahayag ng mga buhay po paano ka kumilos sa kanilang mga buhay at binago ang kanilang buhay, nilutas ang kanilang mga problema. Malapay Jesus, hallelujah, na narena sa pagpatuloy, hallelujah, sa mga awitin ng mga different choirs, simula sa Finest Choir, narena, hallelujah, sama mo muli kami, ibus yung matamblis sa wala presensya at sa pagbibigay ng kasampung bahagi, bigyan mo kami ng puso na may katapatan upang masunod po namin, hallelujah, ang pagkakaloob po ng kasampung bahagi at handog at higit pa ng aming may pinagkakaloob, malapay sa iba ng harapan, malpasan na rin, hallelujah, sa huli, ang pangangaral ng salita, ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan, hallelujah, sa hapong ito, upang sa ikatitibay ng aming mga pananampalataya sa iyo, malabas, hallelujah, bilang silbing pag-aaral at pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, malabas, paano kami iningatan, pinarating ng hati sa balgawain, ganun po, sa lahat ng aming mga kapatiran, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, lalo na sa lugar na ito, sa San Carlos City, Pangasinan, na narin, hallelujah, ang mga kapatiran na naglalakbay, patungo si balgawain, ingatan po, malapit sa sama-sama sinasaway, lahat ng rigawan ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, sa una't pagkalatang panalangin na magalang pasabay niyo kasaw, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo po muna yung mawit mo ng isang malumani na awitin sa ating pinakamahal, bago tayo mag-awitin na mga mamasayang awitin sa ating pinakamahal. Skip G, praise God, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa araw-araw. Sa umaga at pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, hadapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin
ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong sunurin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong pusong lakas, pinamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong sunurin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, hanapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y langsan sa araw-araw. Hindi ako magsasawa purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa Panginoong sunurin ka. Hindi ako magsasawa purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawin ang pag-ibig mo sa Panginoong sunurin ka. Ginoong sunurin ka. Panginoong sunurin ka. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umibig. Kahit ang pamasdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupuri, ako'y masaya pagsama ko. Nang sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko. Sa Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, kahit ang pamasdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupuri, ako'y masaya pagsama ko. Ang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin nagbubuklod. Dahil naranasan na kay Kristo'y manay, sa pamilya ng Diyos ay napalapis, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, kahit ang pamasdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupuri, ako'y masaya pagsama ko.
hangin sa Diyos ay lumibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Hangin nang makakapit ang naunang humanaw, upang di na muli makahiwalay. Lord, hallelujah. Ang puso masaya magsama ko. Diyos sumibig, puso ko'y masaya magsama ko. Sa Diyos sumibig, magkay na pangasta ng ganyan at nawi ang isang pinupunin. Ako'y masaya magsama ko. Ang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Yes, Lord, hallelujah. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y panalin sa pamilya, Diyos ay napalapis. Lord, ang puso ko'y masaya magsama ko. Diyos sumibig, puso ko'y masaya magsama ko. Sa Diyos sumibig, magkay na pangmusta ng kanyang hangawi. Ang isang inupunin, ako'y masaya magsama ko. Nang sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay nahalin sa langit tunay na tahanan natin. Halin nang makamapit ang naunang humanaw, upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya magsama ko. Diyos sumibig, puso ko'y masaya magsama ko. Diyos sumibig, ay napamusta ng kanyang tanaw. Ang isang pinupunin, ako'y masaya magsama ko. Hangin sa Diyos ay umibig. Ang puso ay masaya magsama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya magsama ko. Diyos umibig, okay lang kung saan ang kanyang katawi. Ang isang pinamunin na ako'y masaya magsama ko. Ang sa Diyos ay umibig. Isipin mo, ito'y kapangkat. Hindi ako nahiya sa lahubang Kristo'y pinahukas. Sa Diyos karapat na panlahat, ibinagdagdagan ako muli. Si Jesus sa aking dugo, ibinagdagdagan ako muli. Iuyatak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo aking sinyan. Kanya guro nagbuhat ganyan sa Diyos.
kay Kristo ay natalik siya. Huwag pinagtatagdagan ako muli. Si Jesus sa akin bumubuo. Pinagtatagdagan ako muli. Iyo'y itatarin ko ng Diyos. Isipin mo ito kamang-kamang. Hindi ako nahiya. Sa lago kay Kristo pinahugasan. Kay Kristo ay natalik siya. Slow down. Huwag pinagtatagdagan ako muli. Slow down. Si Jesus sa akin lumuhos. Huwag pinagtatagdagan ako muli. Iyo'y itatarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Nagyaguro, nagbuhat na siguro. Kay Kristo ay natalik siya. Ipinagtatagdagan ako muli. Si Jesus sa akin lumuhos. Ipinagtatagdagan ako muli. Iyo'y itatarin ako ng Diyos. Ipinagtatagdagan ako muli. Si Jesus sa akin lumuhos. Ipinagtatagdagan ako muli. Iyo'y itatarin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalin sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na magmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso, binago niya ang buhay. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na magmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso, binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko.
buhay ko. Ngayon ko lang nakuha, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalin sa kalupunan. Pumasok siya sa puso ko, binago ang buhay ko. Ngayon ko lang nakuha, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibigan. Napatay dahil sa aming kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, laging nasa isip, kapitara sa Jesus. Alam mong mahal niya ako, at mahal ko rin siya. Laging kahit kapis ng presensya. Slow na di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay humihig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip, kapitara sa Jesus. Alam mong mahal niya ako, at mahal ko rin siya. Laging kahit kabis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig
ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nandito, di alam kung paano ka payapa matapos lumapit ka lang kay Kristo. Lingkuhan ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagligtas sa kanan ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos na inyong tinanggap. Ano ang kapayapaan itaksiyo, nakamtan mo ang biyaya sa Kristo naghilang. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan para nato. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang di wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magbibigay. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan para nato. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap. Ano ang nagdarang kapayapaan itaas sa'yo, nakamtan mo ang biyaya sa aming Kristo naghilang. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan para nato. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nandito, di alam kung paano kapayapaan ay matawag. Lumapit ka lang kay Kristo, lingkuhan ibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan para nago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumatang ang buwan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino ba hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang
hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang yung malalapitan. Hanggang siya ang tunay nagmamahal. Sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Hanggang siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung nais mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Si Panay ng hilit kong ito, Diyos, ikaw na may tungo. Landas mo ay nasa kadiliman, hiriyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang natapusan. Nang si Kristo'y aking nakabuhan, lahat ng hinaparang buhay ko'y dahil hinagot niya dundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas, Lord, halin buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y katlaw sa aking mata, pag-ibig niya laging namamayan. Nang si Kristo'y aking nakabuhan, lahat ng hinaparang buhay ko'y dati hinagot niya dundahan. O Kristo, salamat
sa iyong pagmamahal na si Kristo'y aking natatapuan. Ang hirapan buhay ko'y dati pinagunyan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Halina sa bahay natin ang Panginoong Yesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan paman. Halina sambahin natin ang Panginoong Yesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilang paman. Diyos purihin na, Diyos na nagtila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y dinugo sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan paman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan paman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Kahit niligtas, kahit dinugo sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ilan paman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan paman. Huwag ka nang mangambagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat lang ipamamana sa iyo. Magsabang subok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako di kanya iwanan. Para malatayan sa nag-iisang Diyos ng himalang, walang bagay na di niya kay gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala
ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa musikat, papawin sa'yo. Kahit ang kaguluhan ay laganap na sa aking paligid. Unang malit, lito siya at inisluhan. Ngunit di ka dapat man kung ito may mangyayari. Ito ay tanda magbabalik sa mundo, manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa musikat, papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa musikat, papawin sa'yo. Sadyang ay lapit po sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, puso sa'yo Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Iyan ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Sadyang ay lapit po sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay. Ako'y ang handang lalabis mo minahal. Iyan ang hawit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw.
puso, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ikaw, kung kay sarap mawiling mga langit, puso mo'y umindan sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinahawin, nagbumunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga awit, mga langit, ibang likayang siyo'y hindi, ay likayang lumasa. Ano ang awiting magkasulipan, ang buhay namin kung ay nagkurusa. Ngunit kay masilang kasi magmula si Jesus ay makilala. Magagawa ng bihuwag lahat, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinangin ang problema. Ang magandang hinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin. Ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama, hiwag sinangin ang problema. Isang magandang sa buhay na wala hanggang magagawa natin. Ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinangin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. Come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, there be who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Please give me glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Victory, victory. Hallelujah, I'm free. Victory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me
Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. I am free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus of His life upon. Serving, following Him, hallelujah. Our life was all I want. I know since Jesus came, hallelujah. But nothing to satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house. Walking the same way, humbly born. Living for His my King. Oh, living for Jesus of His life. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all I know. I know since Jesus gave me nothing but satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening more. Living for His my King. By faith, wait for the victory. By the faith, wait till the day. And it will keep us still rejoicing as we travel on life's way. Let the time move on to the faithful wind. When the song ring out, let the joy be. Pour it out, you down to the shore to win. Free today, ride a faith, wait for victory. Ride a faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as we travel on life's way. Let the time move on to the faithful wind. Let the song ring out, let the joy begin. Pour it up, you down, you'll be sure to win the fire of faith way today. From the rising of sun till the time that's gone. The name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God? It dwell let on high. From the rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. Like a nation, the going above the heaven. And who is to the Lord our God, who dwell let on high. Who mine, Jesus is mine. My bread of bread, my bread of cherry. Jesus is mine, mine on high is mine. Who mine, Jesus is mine. My bread of berry, my bread of cherry. Mine, Jesus is mine, mine on high is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter ever shall line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. And every promise in the Bible is mine. Every chapter ever shall line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. And His love brings me His mighty God sing. Saving me, keeping me from all His shame. His wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful Jesus is to me. And His Lord brings me His mighty God sing.
saving me, keeping me from all these shames. His wonderful smile, Redeemer, His name. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Yes, Lord, hallelujah. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. Will enter with thoughts sweet praise. I'll say this day the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter with thoughts sweet praise. I will say this day the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Amen, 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 children of the Lord. Amen, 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 children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, joy, joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Who sing? Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. And I love Jesus in my heart. Oh, when the sea go marching in, when the seas go marching in, Lord, I want to be the number. When the seas go marching in, when the seas go marching in, when the seas go marching in, Lord, I want to be the number. When the seas go marching in, sons of God once for war, bring the power of Jesus' name. Sons of God once for war, for Jesus ever the same. Sons of God once for war, for reward and conquer His name. Sons of God once for war, bring the power of Jesus' name. He's the hope, I am the highway. He's the butter, I am the clay. He's the oil, I am the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the land and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride, the thing is me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, bumping and sad, bumping and sad, bumping. It's all over me, oh, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, bumping and sad. Bumping and sad, bumping, it's all over me, oh, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapit Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Dito tayo sa minamahal ang mga pagpupuri masayang awitin sa ating pinakamamalapit sa praise God. At ibidadakan tuloy-tuloy ng silbal wine, maminamahal. At ibidadako na sa ating mga malumali na awitin. Praise God. At ibidadalhin po natin mga kapatid beloved elder, ating mga kapatid brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. At bago po tayo mga minamahal, magpuri. Amen. Magpatuloy sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Pang Jesus. Ang lahat pa inihilingin na tumayo. Itaas ang makamay, ipikit ang mata. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uring ilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Hallelujah. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalubos sa bawat sa amin sa kalayaan. Kami makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisi
pagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapi noon ang bawat papuri, umalapi noon na awitin na aming pong aawitin para sa iyo. Hallelujah. Langisan mo po ito malapi noon, maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan na yung masaganang pagpapala malapi noon. Hallelujah. Sa aming mga minamahal, mga kapatid, hallelujah, na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Umilos ka sa aming kalagitnaan, malapay Jesus. Puspusin mo kami ng Santong Espiritu at sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig ko'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig ko'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoon
buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon. Dakila kang tunay, inari mo ang sala ko. Hirap at dusay tiniis mo, hanggang sa kamatayan pinaglaban mo ako. Panginoon, sa niyang kaibuti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo. Kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, ang buhay ko'y taging sa'yo, Panginoon. Kay buti mo, laging nasa puso ko, mga dakilang gawa mo, nagbigay daan upang ika'y paglingkuran. Nilingap mo ang tulad ko, Panginoon. Kay buti mo, ikaw ang dahilan, kaya't ako'y naririto. Panginoon, sa niyang kaibuti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo. Kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, ang buhay ko'y taging sa'yo, Panginoon. Sa niyang kaibuti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo. Kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, Panginoon. Taging sa'yo, Panginoon. Kay buti mo, wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon. Dakila kang tunay, inari mo ang sala ko. Hirap at dusay tiniis mo, hanggang kamatayan pinaglaban mo ako. Panginoon, sa niyang kaibuti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo. Kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, ang buhay ko'y
ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Sa pagmamahal ng Diyos, sino ang makahigit? Mayroon ka bang nababati? Bugtong niyang anak, hindi niya ipinagkait, nanaog sa mundo na nagdusa, tumanas ng libong sakit. Wow! Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Wow! Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Dakilang Diyos, kay buti mo, sa isang katulad kong masuwayin sa nais mo. Di man pansin, laki ng pagmamahal mo, tinanggap pa rin ako, pinatawad sa mga kasalanan ko. Wow! Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Wow! Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Kapag ang Diyos ay umibig, wala na katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya papabayaan, o kaya'y hindi iiwan, sapagkat siya ay tapat
kanto pagligaw, hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one is like you. Sa iyo ang luwalhati, karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Gilang ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri ang pagsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lahat dakila ka, sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri ang pagsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. When you're up against the struggle that shatters all your dreams, and your hope have been cast
by Satan's manifested here. And you feel the earth within you to submit to earthly fear. Don't let your faith you're standing seem to disappear. Praise the Lord. He can work through those who praise Him. Praise the Lord. For our God inhabit praise. Praise the Lord. For chains that seems to bind you serve only to remind you that they drop powerless behind you when you praise Him. Let me say how much I love you. Let me speak of your mercy and grace. Just let me live in the shadow of your beauty. Let me see you face to face, and the earth will shake as your word goes forth, and the heavens will tremble and fall. But let me say how much I love you, oh my Savior, my Lord and friend. Just let me hear your finest whisper as you gently call my name, and let me see your power and your glory. Let me feel your spirit flame. Let me find you in the desert. Till this sand is holy ground, and I am found completely surrendered to you, my Lord and friend. Pusong dalisay ang aking nais. Dalingain mo, O Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Dalingain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisa ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais.
handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago magpakailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay iaalay ko sa'yo. Di sapat na pambayan sa kabutihan mo sa ay natamo. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang pagpurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang aking mukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang lagi naririnig. Nais ko sa puso ko ikaw ang tagal, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang
mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so glad to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turned its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for
for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko. Ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusuma mo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko. Ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na
Panginoon, ako'y lingapin mo. Panginoon, ako'y lingapin mo. Lay your head, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountains. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touch the cloud, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the cloud. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with little Jesus, I love him more and more. Jesus saves and keeps me, and he's the one I'm living for. Every day with little Jesus, sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for he gave me a star. Those dark clouds are in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, he will never fail. He's the faithful friend, it's a faithful friend. I can count on him till the very end. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, he will never fail. Di ko na ngayon pinanginayangan ang nagdaang atin ko. Ganap ko nang naunawaan kung bakit ako ay nakaganon, pagkat nilimot ko ang Panginoon. Pinagpalit sa matayog na ambisyon, nagtiwala sa sariling kakayanan, hanggang sa malublog sa kasamaan. At aking ginarap ang bunga ng lahat, pambansang pigitan ang kinahantungan. Hirap ng katawan, hirap ng isipan, araw man o gabi, walang katahimikan. Ngunit ang Diyos ay di natulog kailanman. Pagbabalik loob ko'y hinihintay, at bukas ang palad niyang ibinigay. Bugtong na anak na sa'king umakay, salita niya ang aking naging gabay. Bumago sa takbo ng aking buhay, inanim
sa puso at binabuhay. At ang kapayapaan ay tinaglay. At aking ang natamo ang bagong buhay ko, na akin naman ngayon binabahagi sa inyo. Buhay mapayapa, may sapat na biyaya sa masasamang gawa. Ako ay lumaya at sa buhay ko may bagong musika, ibahagi siya. Ang aking adhika at sa awit ko'y iaangat ko siya. Di mahihiya, di mangangamba. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Patay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, binago mo ang buhay ko. Karamdam ay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nagkamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man ako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos.
ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting mga langit, sabay-sabay na humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuring para sa Diyos, na hati ng puso pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka naman. Kasalanan ay iwaksi, sapagkat laging katuho. Sabihin natin sa iba, mukhang sila'y maghanda, mukhang sila'y pagsaan, doon sa malaking hubungan. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka naman. Kasalanan ay iwaksi, sapagkat laging katuho. Sabihin natin sa iba, mukhang
holy name. Praise and praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise and praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Diyan na po natapos mga minamahal ang mga papuring awit, pagsamba, pasasalamat natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At paabot na rin po natin ang pag-ibig natin, mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay sa pamamagitan po ng makalangit na awiting, joyful at solemn song, mga minamahal. At narito, ating muling pupurin, lalwalatin, pasasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay sa mga dakilang tandahimala na ginawa niya sa ating buhay. Mga minamahal, sa ating pinagpala na apat pong magpapatutuo dito, mga kanilang testimonies, mga minamahal, na nagpapatutuo ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Ang kanyang pangako ay magpakailan-kailan pa man. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya, muna akong bumabati muna sa lahat, ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, paluwat at pagsamba, pasasalamat, magpasukulang hanggan. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor, Wildy Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, Ina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, magandang hapon po sa ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal sa pangasiwa po ng ating beloved Ordin Preacher sa kanyang mga anak at ating beloved Sister Vine, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga bisita po, sa mga baguhang, welcome po kayo sa ating gawaing ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganon din po sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal sa Facebook, tsaka YouTube, mga minamahal. Lahat po na sumusubaybay sa banal na gawain ito. Magandang hapon po sa ating lahat. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ibinigay niya ang mga dakilang tanda, himala na ito upang ating alalahanin, mga minamahal. Ang Diyos ay puspos siya po ay mapagbiyaya at puspos ng kabagan, mga minamahal. Atin daw, mga minamahal, walatiin, mga minamahal, ang mga kagilagilalas niyang mga gawa, mga minamahal. Atin daw ipahayag, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal, sa lahat ng mga tao, mga minamahal, upang ang lahat ng mga tao po, mga minamahal, magkaroon po ng pag-asa sa kanilang buhay na mayroon palang Diyos na nagpapagaling, nagbabago ng buhay ng tao. Upang ganun na rin po, mga minamahal, na ispabot ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal, ang tunay na pag-ibig, kapayapaan sa mundong ito, mga minamahal. Kaya po, ang tinig na maalingaw-ngaw, mga minamahal, ang tinig ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginagamit po ang ating mga minamahal na kapatid upang maghayag ng kaluwatian ng tumawag sa atin. Sapagkat lahat nga po ng tao, mga minamahal, ibig niya makalam ng katotohanan, ibig niya mga ligtas ang lahat ng mga tao, mga minamahal. Sapagkat alam natin, mayroong pang pag-asa ang mundong ito, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, hindi sa mapangikayat ng salita ang karya ng langit, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang huwag daw masalig ang ating pananampalataya sa karunungan ng mga tao, mga minakundi sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. The kingdom of God is not in word but in power. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya po, narito po ang ating mga pinagpala na ating mga minamahal na kapatid po natin, mga minamahal na magpatuto. Dati po ating mga kapatid na ito, mayroon po sila mga problema, mga minamahal. Karamdaman, mga cancer, diabetes, sakit sa puso, kidney stone, last menopause trait, mga minamahal, sakit sa puso, sa high blood, mga bakla, tumboy, mga mabigat, chronic depression po, mga minamahal, ay binibigyan ng
kalunasan ng mahal na Panginoon. May mga taring na po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, for God, nothing shall be impossible. Lahat ng mga pangyayari, mga walang imposible sa atin. Mahirap sa tamon sa ating pinakamamahal na Panginoon ay walang mahirap po, mga minamahal. Ang kanyang pagliligtas sa araw-araw, tumawag ka sa akin at magpapakita ko ng mga bagay na dakilang bagay na hindi mo malalaman, mga minamahal. Ito po yung panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buong sangkatauhan, mga minamahal. Upang tunay na magkaroon ng pag-ibig, kapayapaan ng mundo ito, mga minamahal, magbunga ng siyam na banal na Espiritu Santo makatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa katotohanan, mga minamahal. Siyam na bunga ng Espiritu ang nanahan sa tao, mga minamahal. Mawawala na po ang kaguluhan, mawawala na po ang digmaan, mawawala na po ang kasamaan, mga minamahal. Sapagkat iisa lamang ang tunay na Diyos na magbabago sa buhay ng tao, ang Diyos na nagkatawang tao na siya ako nga, mga minamahal. Kaya magpapatuto ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa ating mga minamahal na kapatid na pinagpala po dito, mga minamahal. Ang una pa magbabahagi, mga minamahal, maganda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangalawa po ating beloved sister Susan Notado po, mga minamahal. At ang pangatlo po ating beloved brother Liamar Saklit. Ang panguli po ating beloved sister Texan Ligao, mga minamahal. Nag-umpisa na po tayo. Aking tinatawagan po ang unang magbabahagi, ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ang ating beloved sister Susan Notado. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordinary preacher, Kuya Bubunir, at sa kanyal pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa inyo pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang mga minamahal, uli ko na pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, andyan na aking pong pinapagalitan sa kanya pong pagdalo po dito sa ating banal gawain noon minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang panalangin minamahal, at palaging pag-share po sa akin minamahal na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya. Yun lagi ang binabanggit niya sa akin minamahal. At sa kalaunan po minamahal, nung siya, kami po pinagkalooban po ng isang bagong sakyan tricycle minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating banal na gawain minamahal. At akin din po nakikita ang banal na gawain dito minamahal, at napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Amen. Praise the Lord. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka mga weekend po minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon Jesus na tayo kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Dahil po sa makasalibutang panggawain minamahal, andyan yung mga ginagawa nilang layaw sa laman minamahal. Subalit minamahal sa kalaunan po minamahal, andyan minamahal sa aking pong palaging pagsundo dito sa ating banal gawain minamahal. Andyan minamahal na ako'y kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal,
na aking pong tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na noon po minamahal sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po sumundo dito sa ating balgawain, minamahal, kami po sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain na yun, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, yung sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa aking pamilya, minamahal, bagamat kami hiwa-hiwalay, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa binagpalang buhay na patutuo. Napakinggan po natin mga minamarang hinayag ng ating mahal na kapatid sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bagamat nauna na po ang kanyang mahal na asawa, nasa piling na po ng mahal na Panginoon. Lagi po nating alalahanin mga minamahal. The date of his sins, precious po mga minamahal. Mahalaga sa paningin ng mahal na Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal, mga minamahal. Ang mamatay kay Kristo ay pagkinabang mga minamahal, sapagkat pagdating ng araw mga minamahal, tayo din po ay makikita doon kung saan naroon ang kanyang mga banal na nauna na po kasama. Magsama tayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At yung pagbabago ng buhay, mga minamahal, ipinangako ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, if any man be in Christ, is a new creature. All things pass away, behold, all become new. Dati-rati, ayun po, lasinggiro tayo, magnanakaw tayo, mga minamahal, dahil nga po sa salita ng mahal na Panginoon, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at magaganap po mangyayari ang kanyang mga promises, mga minamahal. Even on earth shall pass away. Ang kanyang salita, mga minamahal, ay mananatili, mga minamahal. Ang mundo, lilipas ang kanyang salita, ang kanyang mga pangako sa atin, mga mananatili at mananatili, magpakailan-kailan pa mga pag-iingat, gabay at patnubay sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay. Huwag po tayo yung mga walking coat na yan, walking pneumonia, huwag po nating alalahanin yan. Yung mga salot, sabi ng banal na kasulatan, hindi na po lalapit sa atin yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Susan Nodado po. Praise the Lord po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord po. Ang pinamakataas na pupuri, paglalahati, padadakila, pagsamba po sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Doon pipagalang po si ating ginagalang amala Pastor Willie Estrada Almeida. Sa hindi malilimutan, turot aral ang ating beloved sistang Pastor Linas Almeida, maging sa kanilang beloved children, sa pamilya Almeida po mga minamahal, sa mga manggagawa, mga beloved workers po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Sa ating mga ngaral sa araw na ito mga minamahal. Praise God sa ating po beloved ordained preacher, Buwinier po, maging po sa kanilang beloved
daughter po, beloved Ate Vines po, mga minamahal, praise God. Sa inyong mga kapatid, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, praise the Lord, hallelujah. Pinupuri, pinapasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay. Muli po akong binigyan pagkakataon upang muli pasalamatan ang dakilang Diyos na buhay sa aking buhay, mga minamahal. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandiyan po pag-iingat po sa amin, praise God, dahil maging sa pangailangan namin. Nandiyan mala Panginoon nagpo-provide, praise the Lord, hallelujah. Napupuri, napapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 2011 po ako napadako ng ibang bansa, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa aking paglalakad po na aking papilis po mga minamahal. Nandiyan po napakadami po mga minamahal yun, yung lalakarin mo mga minamahal. Nandiyan po yung pagsabi sa akin ng beloved aking ate dahil kailangan po nilang kasama po dahil sa mga lagi isang matanda mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Bago po yan mga minamahal, nandiyan po nanaginip po ko mga minamahal. Pero matagal na po yan mga minamahal. Nandiyan po na padako ako ng ibang bansa. Nandiyan po na kausap po ko may ibang lahi po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung pala ay makakapadako po ako pala ng ibang bansa mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aking paglalakad po aking kapilis mga minamahal. Dito po sa dako ng Pilipinas po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal. Clear po ang aking mga medical ko mga minamahal. Nandiyan po salamat sa Malapanginoon dyan na Malapanginoon na sinasamahan po ako lagi po mga minamahal sa aking mga nilalakad, aking papilis mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa pagdako na po ako ng dako ng Malaysia mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal magpa-medical ka uli, mga minamahal. Ulitin po yung medical mo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aking medical, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa paghihintay na tapos yung aking medical, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, tumawag po yung doon sa pinag-medical lang ko mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, yung aking medical, mga minamahal. Ako'y nag-positive po sa HIV, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sinabi po sa akin ng aming amo, mga minamahal, na nandiyan po mga minamahal. Panahon nangyari yun, declare naman po sa dako ng Pilipinas, sa aking medical, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Yung aking amo din, hindi po yung naniniwala, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa po namin ng aking beloved ate, maging po yung kasama po namin, mga minamahal. Kami po yung nananalangin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, siguro ang malapang sinusubukan po ako ng aking pananampalataya, mga minamahal. Dahil nandun po nga po ako, mga minamahal, dahil iniwanan ko po mga minamahal bilang puwer dito sa dako ng Pilipinas, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, inulit po muli yung aking medical, mga minamahal. Bago po yan mga minamahal, praise God, na ako'y medical muli, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ako ay nag-ayuno, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Humingi ng habag sa tulong sa unang panalangin na ating beloved Pastor Ristrada Almeida, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, aking medical, mga minamahal. Tuwing nga po mga minamahal, habang kinukuha po ako ng dugo, mga minamahalan niya po, ako nananalangin na ng palatay sa mahal na Panginoon na magiging negative po yan, mga minamahal, hindi magiging positive, mga minamahal. Tuwing nga po mga minamahal, lumipas ng mga ilang araw, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po mga minamahal yung resort, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin na natin dakilang Diyos sa unat na lang ng ating mahal na Panginoon. Praise, ay mahal pastor, mga minamahal. Nandiyan po naging negative po yan, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po nung lumabas po yun na nandiyan po mga minamahal yung natuwa po ko, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal dahil sa lumabas na yun mga minakalakon, napapauwi na ako ng Pilipinas, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal nung lumabas po yan, mga minapurihin. Nadakilang Diyos sa buhay, mga minamahal. Dahil tinuruan po tayo ng ating mahal na pastor, manalangin sa malabang kung paano ano po yung ating gawin, mga minamahal. Pag dumating po tayo sa point na yan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Dahil po, bali 3 buwan lang po ata ako noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sinamo na po ako ng aking amo, mga minamahal. 2 po kami dahil kasama po naming matanda, mga minamahal. Napadapo ko po kami ng India, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God,
Nandiyan po mga minamahal, strict po nga po mga minamahal. Pagdako namin po mga minamahal sa airport, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal. Sa pagbaba po lang namin ng airplane po mga minamahal, napakapal ng fog mga minamahal, wala kang makita mga kahit building mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, parang nakakatakot na lugar mga minamahal. Kaya ko po nasabi po yung mga minamahal, dahil wala kang makita, kami lang po mga passenger po mga minamahal. Nandiyan po yung mga kasama mga iba-ibang lahi, mga baging kapwa ko mga Pilipino, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, padak po kami doon mga minamahal dahil sa kanilang yung dinadasalan po nila dahil Buddhism nga po sila mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nga ng bungad lang mga minamahal, nandiyan yung tunog ng kanilang pinapatugtog, yung iwan ko kung anong klaseng yung tugtog nila mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kung isipin mo parang, praise God, hallelujah, nandiyan po mga minamahal yung parang kahabag-habag po talaga mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pagpasok lang po mga minamahal dun sa airport mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, patingin po sa akin yung mag-check po sa akin yung passport po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nag-question po siya mga minamahal. Subali ang nakausap na niya po yung aking amo mga minamahala. Kaya po nakasama po dahil po mga minamahal dahil sa matanda po ng aming inalagaan mga minamahal. Kumbaga, tunay po mga minamahal, nandiyan po na nakalus po ako mga minamahal, nakalabas po ako mga minamahal hanggang sa pumunta na po kami ng praise God, hotel po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil na, in short po mga minamahal, 1 week po namin doon mga minamahal. Sa pamamalagi po namin doon mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, nakita ko mga tao, mga minamahal. Alam niyo, yung mga tao doon, parang, alam niyo, yung kahabag-habag po talaga mga minamahal dahil sa kanilang sinasamba, hindi po nila alam mga minamahal. Nandiyan po yung napakalaking revolto po nilang Buddha mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ang aking ginagawa po ng aking yung kasama ko po. Nandiyan po mga minamahal, kami na po yung nakikinip na worship of God mga minamahal. Kami lang po yung nagpupuri habang inaantay po namin sila sa labas mga minamahal. Ang mga nasaksihan ko doon mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, mayroon pong ilog po mga minamahal, nandiyan po yung sa gitna po noon, napakalaking ahas po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nandun yung isang taong nakaupo doon mga minamahal. Yung po ay yung mga tao na nakikita, tuwang-tuwa pa nga sila sa kanilang sinasamba, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang walang doon po kami mga minamahal, napapaisip po ako mga minamahal, praise God, dahil po maging bata po, tinuruan po nila ito paano na magsamba sa kanilang sinasamba mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pinanalagi po kami doon, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, sabi ko mga minamahal, napakabalat ko po dahil nakilala ko ang mahal na Panginoon sa gawain ito ng chismer ko kusit, mga minamahal. Dahil namulat po ko, mga minamahal. Praise God, nakilala ko ang gawain ito. Ang totoong Diyos na buhay na nagliligtas po, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal. In short po, mga minamahal. Bali, pauwi na po kami, mga minamahal, ng dako ng Malaysia, mga minamahal. Bago po kami umuwi, mga minamahal, ng aking mga kasama po, mga minamahal, kasi mga kasama po na yung mga labuans po ng yung aming amo, mga minamahal. Nandiyan po nakakaramdam po sila ng pagsusuka, pasintabi po sa mga kumakain po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nananakin kanila mga tiyan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, tumawag naman lang po sila po ng isang private na doktor, mga minamahal, kung bakit gano'n kanilang naramdaman, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung chinek po sila, mga minamahal, praise God, hallelujah, nandiyan po mga minamahal, ay sila ina-poison po, mga minamahal. Dahil po, yung kinakain po namin kasi po doon, ipauli-uli lang, parang pinapaini lang po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, dahil nandiyan po mga minamahal, aming mga kasama ay sila pinaiwan, kami lang po ay nakauwi. Yung aking yung matanda po mga minamahal, maging kanyang apo, at saka yung aking kasama kami ay nakauwi. Nandiyan po mga minamahal, na iwan pa yung mga iba dahil po sa kanilang nararamdaman, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa pagdating po namin ng bahay, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, yung aming alaga po mga minamahal, nakaramdam po yung kanilang naramdaman, yung kanyang mga labuan sa mga minamahal, maging aking kasama na Pilipina, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, nagpapasalamat ako ng lubos-lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. So, dalangin natin mahal pastor, mga minamahal, tuwing nga po mga minamahal, ang iyong abang lingkod po, mga minamahal, ako pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, mga
mga minamahal. Di po ako na-poison po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagtanong po yung aking amo kung bakit, kung kumusta po ako, mga minamahal. Kinasagot lang po mga ay mabuti, mga minamahal. Ako naramdaman yung kanilang naramdaman. Kaya lubos sa kinapupuri. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan po pag-iingat po sa akin. Pagkamat ako'y nasa ibang bansa, mga minamahal, hindi po ako nakaganda dahil wala pong gawain po doon. Ang ginagawa na lang po namin, webcast na lang po, mga minamahal. Napakahirap po talaga po, mga minamahal, sa isang bansa po, mga walang gawain, mga minamahal. Nandiyan po mga hinahanap mo yung kung paano magpuri sa mahal Panginoon dito sa dako ng Pilipinas, mga minamahal. Dahil pag sa webcast po, at sa kasalay po, sa ganitong gawain, mga minamahal, ibang-iba po talaga, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Puri na natin dakilan Diyos. Puri. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nanalangin po doon ng mahigit 2 years and 11 months po. Napauwi na po ako sa dako ng Pilipinas na po, mga minamahal. Nauwi na po ako, mga minamahal. Dahil po ako po ay ikakasal na po ng mga minamahal, hindi na ako bumalik ng ibang bansa, mga minamahal. So, bali, ako'y nagpatuloy na mga minamahal, naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hanggang sa mga nakabalik na rin po ako bilang mga awi sa Kanya, mga minamahal. Kaya lubos ako kinupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pag-iingat niya po, mga minamahal, maging sa mga pagpapala binibigay po sa amin. Praise God, hallelujah. Purihin na natin dakilang Diyos. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, mga minamahal, praise God, tatlong beses po ako nakakadalo po. Kami po, mga aking mga bilawag kapatid, aking bilawag na husband, kahabaga lang po, mga minamahal. Kaya lubos ako pinupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kay lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, pagsamba po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Buhay na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sapagkat maiksi po yung ating oras, mga minamahal. Aking tinatawagan na rin po ang ating beloved Brother Yimar Saklit po. Sundan po siya ng ating huli magbabahagi, ating beloved Sister Trixia Bigaong. Amen. Praise the Lord. Hello, praise the Lord. Ang pinamaas po na paggalang, pagbati, pagluluhat, at pagdadakil at pagsamba, ito ang sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. The word respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Well Estrada Almeida, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina Salameda. Hallelujah. Hello, praise the Lord sa lahat po. Hallelujah, nang ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating mga beloved ordained preacher. Hello, praise the Lord. Hallelujah, elder of the church. Hello, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, na aking po nakaligtaan ang ating mga beloved children, Almeida children. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, sa patuloy po nilang pangangasiwa. Hallelujah, praise the Lord, ng Hallelujah, ministeryo ito. Hallelujah, through the leading prayer of our dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, at sa lahat-lahat po, ang mga beloved instrumentalist, kapo-kapo choir. Hallelujah, praise the Lord. Mapabagon man po datihan. Hallelujah, praise the Lord. Mga beloved brethren, hallelujah. Ganun po ang pagpapabot ko po ng magandang hapon po sa pangalan lamang po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Andyan po, hallelujah, na, hallelujah, praise the Lord, sa patuloy po na pag-i-exam, talagang napakabuti pa nating pinakamahal na Panginoon Jesus kapag aking ibinabalikan, hallelujah, kung gaano po siya kadakilala, praise the Lord. Hallelujah. Andyan po, hallelujah, na kapurihan lamang po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Andyan po talagang nung doon pa po ako sa dako ng Coron, hallelujah, praise the Lord. Talagang, hallelujah, na-amaze po ako sa mga patutuo, hallelujah, praise the Lord, na nagiging mga top-notcher po, hallelujah, praise the Lord, ang mga ating mga kapatiran, hallelujah, praise the Lord. Talagang, hallelujah, by faith po talaga, hallelujah. Talagang sinubukan ko rin po talaga, hallelujah, na manalangin, hallelujah, praise the Lord, magsumama sa ating pinamahal na Panginoon Jesus, na, hallelujah, maranasan po ang mga bagay na yun. Ngunit talagang napakabuti ng ating pinamahal na Panginoon Jesus dahil maging sa hanggang ngayon talagang nahihiwagaan po ako sa kanyang mga gawa. Kahit, hallelujah, hindi ko pa po natutupad. Hallelujah, hindi pa po, hallelujah, ikinakalob ng ating pinamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, ang aking pangarap, hallelujah, praise the Lord, na karir, hallelujah. Andyan po na, hallelujah, labis-labis po akong nagpapasalamat sa ating pinamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, na maghanggang sa, hallelujah, panahong ito na nakapagpatuloy po. Hallelujah, labis-labis ko po yung pinasasalamatan, hallelujah, sa mga pagpapalampong yan, na hindi ko po sukat akalain, hallelujah, na maging ganun din po na mapabilang po,
hallelujah, maging tunay na anak niya. Hallelujah, praise the Lord, makaranas po, hallelujah, ng mga kamanga-manga niyang gawa. Talagang, hallelujah, share ko lamang din po, hallelujah, sa dako ng Puerto Princesa City, hallelujah, praise the Lord. Doon po, hallelujah, hallelujah, talagang kulang na kulang po ako sa budget. Talagang ang ating pinamahal na Panginoon Jesus ang nagbibigay, nagpo-provide ng mga pangangailangan ko. Talagang maging ganun din po sa hindi man po karapat dapat, ngunit talagang yung mga kaloob po nating pinamahal na Panginoon Jesus na nakapag-alay po ng mga ayuno bago po makapagsama, hallelujah, sa mga iba't ibang outstation doon. Talagang grabe pong mga pagpapala nating pinamahal na Panginoon Jesus. Maging ganun din po na bilang isang mga awit, talagang kailangan po na hallelujah sa mga ganun po mga crusade, mga anniversaries. Talagang napakabuti po nating pinamahal na Panginoon Jesus sa mga perbilay yung yaon na hanggang sa mga panahong ito, talagang grabing mga pagpapala po ang patuloy na ikinakalob ng ating pinamahal na Panginoon Jesus, pinaparanas niya. Talagang hallelujah, yung doon nga po sa 39 church anniversary, hallelujah, 49 church, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabuti po ng ating pinamahal na Panginoon Jesus dahil, Praise the Lord. hallelujah, hindi ko po sukat akalain, hallelujah, praise the Lord, dahil hallelujah, talagang busy po talaga, hallelujah, sa pag-exam. Doon din po talagang minsan, hallelujah, praise the Lord, iniiyak ko po talaga sa ating pinamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, maging sa sarili ko man po, din po, hallelujah, talagang, hallelujah, aminado po talaga akong nagkukulang na po ako sa mga panalangin, hallelujah, praise the Lord, sa, hallelujah, sa mga pagpupurit talagang, hallelujah, dahil gusto ko na nga po, hallelujah, na makapasa, hallelujah, praise the Lord. Talagang doon po yung kabigatan sa aking puso na, hallelujah, talagang, hallelujah, yung mga, talagang iniisip ko na lang po ang aking sarili. Ngunit napakabuti ng ating pinamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, praise the Lord, kapag binabalik-balikan ko po ang mga bagay na yun, talagang nakaka-bless po dahil, hallelujah, sa mga time po na yun, talagang hindi po ako nagkakaroon ng sakit. Hallelujah, praise the Lord, maging hallelujah, praise the Lord, step by step po talagang tinuturo, hallelujah, kung gaano po kahalaga, hallelujah, praise the Lord, ang paglilingkod sa ating pinamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, at labis-labis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang physical, hallelujah, praise the Lord, financial, at lalo tigit, hallelujah, sa mga pagpapalang spiritual, hallelujah, praise the Lord. Kaya muli po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhat at pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. There is Jesus. Hallelujah. Hallelujah. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Trixie Bigaong po siyang huling magbabagat. Sundan po sila ng ating beloved finest generation choir. Amen. Praise the Lord. Thanks so much, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang at minamahal na pastor, Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda family, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran, maging din po sa lahat po ng mga beloved live webcast viewers. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang magandang hapon na po sa ating lahat. Ganun nga po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus muli sa gininto ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli mga kabutihang ginawa, mga kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Tunay na nga po, una na nga po diyang pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niya rin po na pagkakatiwala niya po ng kaisa-isang buhay na ito sa iyong banlingkod, na maalala ko lamang po mga minamahal, sariwain ko lamang po, ako, bata pa lamang po ako, dapuan po ako ng karamdaman ko pong asma. Tunay nga po sa tuwing mga malalamig na panahon, nandyan na, dumarating po sa punto na sa tuwing gabi, pinagpapatong-patong ko na lamang po yung mga unan ko, umabot po yun ng 4-5 para lamang po makahinga lamang po ang iyong banlingkod. At lahat na rin po bilang bata, bilang sa murang edad andyan na nahihirapan na rin po akong makihulubilo sa eskwelahan. Tunay nga po dahil po madalas po akong hingalin at tunay nga po na dumarating din po sa punto na nangingitim na rin po ang aking bibig, pati rin po ang aking mga kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen. Andyan na pinapatake na rin po nila sa akin lahat ng mga gamot.
na makakatulong po sa pagkaginhawa ng aking nararamdaman. Ngunit tunay nga pong pansamantala lamang pong kaginhawaan yung natamo ko po sa mga gamot na buyan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay nga po, hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po na isa rin po ang iyong abal lingkod na mabahaginan po ng mga kanyang kamanghamanghang gawa, ang kanyang mga banal na salita. Tunay nga po, na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa may dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po kami nagatubiling subukan lamang po ito sa isang beses. Tunay nga po, sa isang beses lamang na aming pagdaluan dyan, bilang bata, nanonood lamang po ako sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Pensus. Yung unang beses na po yan, nasundan pa po ng pangalawa hanggang sa nagtuloy-tuloy na rin po ito at hindi ko na po namamalay na andyan na rin, nagtuloy-tuloy na rin po ito sa mabautismohan na rin po ang inyong balingkod sa pangalan ng ating pinakamamahal na Pensus. At tunay nga po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Pensus dahil sa bawat pagdalo po pala namin pong yan, tunay nga pong unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Pensus yung karamdaman ko pong yan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Pensus dahil bilang patunay na hindi na po ako, wala na po yung karamdaman ko po yan sa akin. Tunay nga po, nakaka-join na rin po ako sa lahat ng aktibidad sa school namin. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Pensus, maging din po sa kagalingan din po nakaramdaman ng aking beloved mother. Tunay nga po ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol po sa kanya pong breast na kinakailangan na po itong operahan dahil kung hindi man po ito maoperahan, maaaring ito po yung mabulok at maaaring ito yung maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Pensus. Tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father sa doktor na muli po sanang mag-run ng test sa aking beloved mother. Habang sinasagawa po yung pagsusuri po niya sa aking beloved mother, patuloy kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Pensus at nanalangin, humingi ng tawad at sumama sa ating pinakamamahal na Pensus. Tunay nga po muli, tunay nga po, pinakita naman po ng ating pinakamamahal na Pensus sa kanyang kamanghamanghang kapangyarihan sa aming buhay dahil pagkalabas pa lamang po ng doktor, nagulat na lamang po kami na i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangan operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakikita po nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pensus. Pinapasalamatan ko po ang bawat pagpapala pong yan, magmula po sa pagpapalang financial, physical, material at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Yung asma, mga minamahal, wala pong gagalingan, mga minamahal sa mga albularyo, sa mga doktor po, mga minamahal. 15 years din po ako, mga minamahal, nalipin ng asma. 1995, mamatay na po ako talaga sa asma ko, mga minamahal. 1995, tingnan niyo po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapatuto po ako narito, dinagdagan ng mahal na Panginoon yung aking buhay, mga minamahal. Yung mga nahayuan ko na may mga asma, mga minamahal, 1990, pinagaling ako ng mahal na Panginoon. Hindi po sila tumalima. Mga minamahal, sila po yung nangamatay mo. At yung abaling ko, mas grabe pa yung asma na aking nararamdaman. 15 years, mga minamahal. Mamamatay na lang po ako, mga minamahal. Pinagpunta, sabi ng tatay ko, wala na saldi, mamamatay ka na, mauuna ka sa akin. Mga kapitbahay ko, wala na may TV. Saldi, mamamatay na, hindi na makaupo, hindi na makatayo. Ngunit kinabagan ako ng mahal na Panginoon. Nung aking napanood, mga minamahal, itong gawain na ito, mga minamahal, at ako po tumanggap ng pabautismo sa banal na pangalan ng mahal na Panginoon. Ako po pinagaling ng mahal na Panginoon. Lumipas na po ang 28 years, mga minamahal, narito, buhay ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang kanyang pangako ay mananatili, magpakailan pa siya ang Diyos, nagbabago ng buhay, nagpapagaling ng lahat ng ordinary karamdaman. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating samahan po ang ating beloved Finest Generation Choir, mga minamahal, sa papuring awit, ialay po ila sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw
saya at purihin siya. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it, and be glad on it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice in it. Hallelujah. Glad on it and be glad on it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made, that the Lord has made. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved finest generation choir. Amen. Praise the Lord. Our Father
unlock every door. It's a key to release the night. And let your heart celebrate evermore. And give thanks to His wonderful name. Let your voice resound on His mountain gathered crowd. The battle sing on your heart, give Him glorified in your heart. Praise His name and sing high. Let the power of God become alive in your heart. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. Let's enjoy the rain and sing His hallelujah. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. Let the power of God become alive in your heart. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. Let's enjoy the rain and sing His hallelujah. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. God of light, praising Him can unlock every door. It's the key to release the light. And let your heart celebrate evermore. And give thanks to His wonderful name. Let your voice resound on His holy battleground. The battlefield is on your heart. Give Him glorified in your heart. Praise His name and sing high. Let the power of God become alive in your heart. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. Let's enjoy the rain and sing His hallelujah. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. Let the power of God become alive in your life. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. Let's enjoy the rain and sing His hallelujah. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. He was the God
Lord, I were meant to be stoned. Now Moses, Lord, he said, you must die for the sins that you have done. The master did not speak a word, he just wrote a pentagram. And when they heard the news, there was not to accuse. He was the talk of the town. Rising the Pharisees, were they were meant to be sold. Now Moses, Lord, said, you must die for the sins that you have done. The master did not speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, there was not to accuse. He was the talk of the town.
Patuloy nating damhin ang banal na presensya ng ating Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much for this. Thank you, Lord, for this sweet presence. Lord, you're
raise your hands and sing, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and sing, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, choir. Praise the Lord. Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart at to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Glory, hallelujah, hallelujah. Walang hanggang pasasalamat ang palagi namin pinapabot sa iyo, mga Panginoon. Hallelujah. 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 Pumalakpak po ng malakas. Magpasalamat po tayo sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Sindi masayod na patuloy na pagkalinga sa atin ng kanyang napakatamis na presensya ay palagi niyang ibinubuo sa atin. Hindi niya ipinagkait. Amen. Amen. Maraming salamat namin napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Patuloy tayo sa ating manalagwain maminamahal sa mga huling nakakabukas ng kanilang cellphones or television na nanonood sa webcast, sa live natin sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po sa ating mga beloved visitors. Narito po tayo sa midweek service, Wednesday service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Tayo pinagpapaabot ng tao sa pusong pagpapasalamat at pagmamahal. Bumabati po tayo sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating mga beloved workers, elders of the church, minamahal ang mga kapatiran, baguhan at datihan, ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagpupugay ay ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin natin mahal na Panginoon at tayo po'y narito na po sa ating pong pagpapaliwanag, sa ating pong pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. At ang ating pong matunghayan na babasahin. So hapong ito ay narito po minamahal sa aklat ng Lucas, ni San Lucas, Kabanatang 18, talatang 10 hanggang 14. Sinabi po rito, may dalawang lalaking nagsipanhik sa templo upang magsipanalangin. Ang isa'y pariseo at ang isa'y maniningil ng buwis. Ang pariseo ay nakatayo at nanalangin na kanyang sarili na ganito, Diyos, pinasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang mga tao na mga manglulupig, mga liko, mga mangangalunya, o hindi man lamang gaya ng maniningil ng buwis na ito.
Makinig kayo maminamahal ng mainam. Sinabi rito sa 12, makalawa akong nag-aayuno sa isang linggo. Nagbibigay ako ng ikapo ng lahat kong kinakamtan. Datapwat ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo ay ayaw man lamang itingin ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadakugukang ang kanyang dibdib na sinasabi, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo na naog at umuwi sa kanilang bahay ang taong ito na inaaring ganap kaysa isa, sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa, datapwat ang magpapababa sa kanyang sarili ay matataas. Palakpakan po natin minsanan pa ang ating mahal na Panginoon. At sundan po natin ang basa dito po sa aklat ni San Mateo, Kabanatang 5, talatang 20. Sinabi rito, sapagkat sinasabi ko sa inyo na kung hindi hihigit ang inyong katuwiran sa katuwiran ng mga iskriba at mga pariseyo, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Pagpalain po ng malang Panginoon kanyang mga salita na ating binasa. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, ito maminamahal ay aral sa atin na magbukas ng ating isip, ang ating mga mata patungkol sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Dahil itong pariseyo na ito, maminamahal, itong iskriba na ito, alam niya, aral siya sa salita ng Diyos. Alam niya. At buong pagmamalaki, ang sabi niya, 2 beses akong nag-aayuno sa isang linggo at nagbibigay ako ng aking ikasampung bahagi. Pansinin ninyo maminamahal, 2 ang kanyang ginawa dito. Nag-aayuno siya ng 2 beses sa isang linggo at sabi na nagbibigay siya ng ikasampung bahagi. Pero sa dulo ng ating binasa, ang sabi rito, yung katuwiran ng pariseyo ay hindi katanggap-tanggap sa ating mahal na Panginoon. Yung pong isang maniningil ng buwis dito, maminamahal na binanggit, hindi naman ini-specific ni Apostol Lucas, ni San Lucas, maminamahal, kung sino ang kanyang tinutukoy dito, pero sa kanya rin pong salita dito sa may 19 talatang 1 hanggang 11, nagbabanggit siya na isang maniningil ng buwis ang pangalan ay si Zaccheo, nang sabi niya maminamahal, hallelujah, kalahati ng kanyang kayamanan ay kanya pong ibinigay sa mga dukha at ang kanyang nasingil na kanyang nadagdagan o over ang kanyang paniningil, ibalik niya ng 4 na beses. Kung atin pong susumahin ito, hindi man tinutukoy na itong maniningil ng buwis na ito ang tinutukoy ng ating mahal na Panginoong Jesucristo na sinulat po ni Apostol Lucas, ni San Lucas. Pero maliwanag po dito na ang suma total hindi katanggap-tanggap, ang ikapo lamang ang ibibigay at ang ayuno lamang ay 2 araw sa isang linggo. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Alam ba natin maminamahal ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa ayuno pa lamang mga minamahal na exceed na po natin kapag kayo po ay narito tuwing overnight prayer. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Remember, the man of God say, ang sabi ng man of God, kapag kayo po'y nag-o-overnight, dumalo kayo ng overnight prayer, ang katumbas dyan ay 3 araw na pag-aayuno. So, ibig sabihin, kapag lagi kang nandito sa overnight prayer, iyong nang lalalagpasan ang ginawa ng pariseyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At ang ministeryong ito ay hindi po nakukontinto sa pagbibigay ng ikapo lamang. Maliwanag ang sinabi ng Malakay chapter 3 verse 8, ikasampung bahagit handog, dahil kung hindi mo gagawin ito, ang sabi ng banal na kasulatan, ikaw ay magiging magnanakaw. Masakit yata yung salitang magnanakaw. Amen. Amen. Pero ito yung talagang ina-address ni Prophet Malakay ng tawag sa mga Kristiyano na hindi nagbibigay ng ikapo at handog, o nagbibigay lang ng ikapo, walang handog, o nagbibigay lang ng handog, walang ikapo. Dalawa ito ikapo at handog. Kung ikapo lang, hindi katanggap-tanggap. Kung handog lang, hindi rin katanggap-tanggap. Ang sabi ng 5:20 ng Mateo,
mahiliban na lamang na inyong mahigitan ang katuwiran ng Pariseo, hindi kayo makapasok sa kaharian ng langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, pangatlo na ito, maminamahal, na pagpapatunay. Si Sakeo sinabihan, ngayon din, ang iyong pamilya, ikaw at ang iyong pamilya, ikaw ay magmana ng langit, ng kaharian ng langit. Sabi ng mahal na Panginoon sa Lucas 19, 1 hanggang 11, karakadaka nung kanya pong sinabi na ibigay ang kalahati ng kanyang kayamanan at 4 na bisis kanya pong ibabalik sa kanyang nasingil ng mas mataas na paniningil. Ang sabi ng mahal na Panginoon, mayroon kang karapatan para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ang sabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. 3 po ang pagpapala doon na kapaloob. Pagpapalang physical, pagpapalang pinansyal, at ang pagpapalang espiritual. Yung pong huli, even as thy soul prospereth. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Plus itong ating binasa. Ang sabi rito, kapag nahigitan natin ang katuwiran, ang ginagawa ng Pariseo, may katiyakan ng ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya mapalad pala tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoong propeta, totoong pastor, totoong guro, totoong ebanghelista, totoong apostol ang nagtuturo sa atin, the fivefold ministry, nandito sa ministeryong ito. Amen? Amen? Totoo ang ating natuklasang katotohanan. Amen? Hindi na tayo naliligaw. Kaya sino pang mag-uupos? Sino pang hindi tutupad? Sino pang hindi susunod dito? Kung hindi natin susundin, maminamahal, tayo rin ang talagang maapektuhan. Nariyan na ngayon ang grabing crisis. Andiyan ngayon ang talagang hindi na matitiyak ang araw ng bukas. Itong araw na ito, maminamahal, hanggang bukas, hanggang Biyernes, ang ating lugar na kinalalagyan, kapitbahay lang natin ang Dagupan, nasa 44 degrees. Centigrade tayo. Ibig sabihin, talagang humid na talaga. Sino magpoprotekta sa atin kung wala itong Diyos na ating pinaglilingkuran? Pero salamat sa mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, sa kabila ng grabing init, huyuhoy ng hangin ang nag-aaliw sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Iniingatan tayo sa heat stroke, iniingatan tayo sa mga lahat ng kalamidad na ito. Kaya kung hindi tayo maging matapat, sino magpoprotekta sa atin? Lahat ng bagay ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay kayang gawin ng mahal na Panginoon. Remember, ang sabi niya, kaya kong suplayan ang inyong pangailangan. Kayang suplayan ang pangailangan, ating pangailangan, sabi ng mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos natin ay mayaman. Siyang may-ari ng pilak at ginto. Siyang nagpapagaling sa ating karamdaman. Siyang nagbabago ng ating buhay. Lahat ng kasaganaan ay kaya ng ibibigay. Ang atin lamang sundin dito, ating higitan ang katuwiran ng Pariseo. Ibigay natin dito sa kamalig ang ating 10 bahagi tandog. Anong 10 bahagi tandog? 20%. Pinakamababa, pinakaminimum na lahat ng ating tinatanggap. Gross yan. Hindi po unit. Wala mo nang bawas, wala mo nang lahat. Sa lahat ating sila sahod. Kinikita, anumang dumating sa atin. Wala mo nang bawas. Unahin mo pagbawas ang iyong 10 bahagi tandog. Isang tiyak na bagay. Pag ginawa mo yan, sabi ng Isaiah 1:18-19 hanggang 20, ang sabi na, kung kayo'y maging masunurin, kayo'y aani ng buti ng iyong ginagawa. Kung tayo maging masunurin, pasaganain tayo, pagpalain tayo ng ating malapain. Overtikan ka ng masaganang pagpapala. Ang sabi ng Lucas 6:38, siksik liglig at aapawan ka. Amen? Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Yang mga pangako na yan, hindi yan napapako. Dahil Diyos mismo ang nangangako, hindi tao. Kaya nasa sa atin na ngayon ang pagpili. Piliin natin ang buhay, piliin natin ang tama, piliin natin ang pagbibigay ng may katapatan. Isang tiyak na bagay, pasaganain tayo ng ating mahal na Panginoon. Simple lang po. Sa bawat tinatanggap natin, sa 100 man yan, andyan ang 20 pesos. Sa 10 piso, 2 piso. Sa 1,000, 200. Sa 10,000, 2,000. Sa 100,000, 10,000. Pero yan ay katanggap-tanggap na
Pero kung gusto mo pang pagpalain, gaya ng mga kapatid natin na ngayon nagbibilang na ng mga negosyo, hindi nakukunti sa isa, 2, 3, 4, 5 na, iba-iba pang negosyong pinasok dahil pinagpala sila. Ang sabi nila, partner namin ang mahal na Panginoon, 30%, 40%, 50% ang binibigay namin sa gawain ng mahal na Panginoon. Kapag gawin mo yan, hindi po mag-atubili ang ating Diyos. Bubuksan niya ang dungawan sa langit at ihulog sa inyo, sa ating lahat, isang pagpapala pa lamang, wala lang sapat na silid na kalalagyan. Narito po ating beloved elder brother Rumi, para ipag-pray na po yung ating pagkakaloob. Ngayon po ibasbasa ng ating mahal na Panginoon. Alam na po natin yan, maminamahal, kaya akin lamang po kayong nire-remind upang huwag kayong maligaw at patuloy nating sundin ang palatuntunan ng pagbibigay ng may katapatan. Praise the Lord. Praise the Lord. Pagpalain po tayong lubos ng ating mahal na Panginoon, lalo yung mga matatapat na Kristiyano. Amen. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At sa mga sandaling ito, daglian po tayong tumayo, maminamahal. Tumayo po tayong lahat upang magbigay galang salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mangaral. Ito ating beloved preacher, Brother Jobin Pereira. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalayan mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapay ng maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa mga oras nito. Buhay nagmumula sa iyo, at sa mga itong ibinibigay mo sa inyo, kayo sama-sama sa pagpupuri sa buong hapon ito, malapay ng mapulat, sa pandalangin ng aming ginagalang, Minamalabang Lista, Estrada, Almeida. Ayun po, mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran, sama kami na supos sa pagkasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin kung pagkasala, kundi ang puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalay mo kami lahat, malapay na at sa pag-alang salita, lang isa mo salita, patay mo lang kung sa gana aking mula magagawa, basahan lamang, aligabok lamang sa sarapan, ngunit gamitin mo dahil papapalang espiritual, sa pong mga minang kapatid sa dako ito lang ang pumamilang mga bisita. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway, ay kumatok us out, in the mighty Jesus cast out, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At isa pong mapagpalang hapon ang aking pong nais na paabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Ito yung pinangunawa po natin pong iginagalang at Minamalabang Lista, ating Balud Evangelist Welde Estrada Almeida. Amen. May sa ating mga beloved viewers sa hapong ito at kailan po yung magantabay. Patapusin po niyo ang ating pong banal na gawain at tiyak kayo po lubos na pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Minsan na pa nga natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin na po natin mga minamahal yung ating pong mga Biblia at ating basahin ang ating unang talata sapagkat medyo mabilis talaga ang oras ng Miyerkules. Amen. Atin na pong basahin ang aklat ng Genesis, kabanata ay 12, talata ay 2 hanggang 3. Amen. From the book of Genesis, chapter 12, verses 2 up to 3. Amen. Dito po sa aklat ng Genesis, ang kabanata ay 12, ang talata ay 2 hanggang 3. At gagawin kitang isang malaking bansa, at ikaw ay aking pagpapalain, at padadakilain ko ang iyong pangalan, at ikaw ay maging isang kapalaran, at pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating po na pamagatan ng ating pag-aaralan, blessed to be a blessing. Alam po ninyo mga minamahal, marami po mga Kristiyano, we exert effort to acquire more and more and more and more blessings. Amen. Ang ilan sa atin mga minamahal, talagang pagkagising pala na umaga, tayo ay puro paghahanap buhay ang nasa isip at patulog na lang paghahanap buhay pa rin. Amen. And to the point na talagang even the things that are due unto our God ay nakukuha na natin. Amen. Amen. At yan ang dahilan mga minamahal dahil sometimes nawiwili tayo sa paghahanap buhay at para tayo magkamal ng ating pong mga pagpapala na yan. That is purposely to enjoy this life has to offer. Amen. Amen. Gusto natin, lahat naman tayo gusto natin maging pagpalain mga minamahal. But we forget the virtue of sharing. At nakakalimutan po natin mga minamahal yung pagpapalang ito ay hindi lang para sa atin. Amen. At ito po mga minamahal, ay, sabi nga ng ating talatang nabasa, ating basahin sa English yung ating unang talata. Sabi niya, and I will make thee a great nation. Yan po mga minamahal, pangako ng Diyos. Amen. Tayo lahat mga minamahal, magiging great nation. Amen. And I will bless thee and make thy name great and thou be a blessing. Take note
Kung tayo pinagpala pala mga minamahal, hindi tumitigil yung pagpapala na yan para sa atin. Ang sabi niyan, I will make thee a blessing for thou to become a blessing to other. I will bless thee for thou to become a blessing to other. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, pinagpala ka ng Diyos, hindi para sa suluhin mo yan. Pinagpala ka ng Diyos para na sa ganun maging pagpapala ka sa ibang tao, sa ibang kwapa Kristiyano, sa ibang mga iniisip na mahal na Panginoon o inibig na mahal na Panginoon na gusto pa niyang kunin, papasukin sa kawan ng Diyos in order for us to become a blessing unto them. Amen. Kaya nga mga minamahal, sometimes nagdadalawang isip tayo, puro tayo akin. Dahil kuminsan mga minamahal, dumarating sa ating isipan, paano naman brother kapag ako na nangailangan? Meron kaya magbigay sa akin? Amen? Amen? Lahat po muna ng hindi natok, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oo nga naman. Amen? Pero take note mga minamahal, kung yan ay isip ng isang tao na sasabi nating normal, amen? Pero nandun ang pangako ng Diyos. Sabi ng Biblia, pinagpala kita para maging pagpapala sa iba. Amen. Amen. The issue is, some Christian do not notice that they are already blessed. Maraming mga Kristiyano hindi alam na sila na pinagpala. Amen. Sila po mga minamahal is naghahanap pa ng ibang uri ng pagpapala base sa kanilang isipan, base sa kanilang kaalaman, nabasa sa libro, napanood sa telenovela o kung ano-ano man. Pero nakakalimutan nila na sila na pala pinagpala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa mga kapatid, 2 Samuel, Kabanata 12, talatay 7 hanggang 9. Amen. From the second book of Samuel, chapter 12, verses 7 up to 9. Amen. Ganito ang pagkasabi. At sinabi ni Nathan kay David, ikaw ang lalaking yaon. Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Pinahiran kita ng langis na maging hari sa Israel, at aking iniligtas ka sa kamay ni Saul. At ibinigay ko sa iyo ang bahay ng iyong Panginoon, at ang mga asawa ng iyong Panginoon sa iyong sinapupunan. At ibinigay ko sa iyo ang sambahayan ng Israel at ng Juda. At kung totoong kakaunti pa ito, ay dadagdagan pa kita ng gayong bagay. Sa 9, bakit nga iyong niwalang kabuluhan ang salita ng Panginoon na iyong ginawa ang masama sa kanyang paningin? Iyong sinugatan ng tabak si Uriah na Heteo, at iyong kinuha ang kanyang asawa upang maging iyong asawa. At iyong pinatay siya ng tabak ng mga anak ni Amon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maring magsabi ang ilan, brother, hindi naman ako ganun. Alam ko naman ako pinagpala ng Diyos. But take note mga minamahal, David, King David, siya po mga minamahal ay pinagpala sa lahat ng pinagpala. Amen. Mula nung siya pagkabata, anointed siya na maging king. At sa lahat ng kanyang mga kalaban, siya po inililigtas ng mahal na Panginoon. Naging mighty warrior siya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinabi nga dito mga minamahal, thus saith the Lord, I anointed the king over Israel, and I delivered thee out of the hand of Saul, and I give thee thy master's house and thy master's wives into thy bosom, and gave thee the house of Israel and Judah. Grabe, talagang nasa iyo na lahat, pinagpala kita, David, sabi ng mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal, itong mga pagpapalang ito, hindi pa ito naging sapat para kay David. Amen? Ginusto pa niyang makita minsan yung asawa, si Bathsheba, mga minamahal na naliligo doon, sexy. Amen? Kaya nga dapat sinasabi natin, dapat manatili ang kabanalan. Amen? At nakakita ng naliligo doon, kung anong pumasok sa kanyang ka-jablo, mga minamahal, talagang pumasok at naging alipin siya doon ng pagnanasa, naging dahil upang, sabi niya, patayin, ilagay sa harap yung kanyang asawa. Grabe. Amen? Same thing na mayroon tayo, mga minamahal. We got all the blessings in our lives. Pinagaling ang karamdaman natin. Pinagpala tayo, mga minamahal.
nakakatulog tayo ng payapa sa ating pong pagtulog sa gabi. Pag gumising tayo, nakangiti tayo, nandiyan ang ating pamilya. Tayo'y mapayapa, namumuhay sa isang kapaligiran na wala sa kaguluhan. Ang ilan nandun sa prisuhan, problemado, pero tayo malayang malaya. Hindi ba yan pagpapala galing sa mahal na Panginoon? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. But still, we wanted more than that. Amen. May gusto pa tayong iba. Sinasabi natin, pag sinabi ka magpatuto, ayoko magpatuto, brother, hindi ako pinagpala. Bakit? Hindi ka pinagpala. Nakatayo ka dyan, humihinga, sasabihin mo hindi ka pinagpala. Amen? Bakit nangyayari? Because ang ating isipan, yung gusto natin makuha, yung ating batsiba. Hindi natin nakikita yung ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Hindi natin nakikita, mga minamahal, yung pag-iingat ng Diyos araw-araw. Na kung walang Diyos na nag-iingat, siguradong madidisgrasya tayo. Hindi natin yun nakikita. Ang tinitingnan natin, mga minamahal, yung ating batsiba ng ating buhay. Amen? Yung ating own desire. Yung ating pagkakaalam na yun ang sinasabi natin pagpapala. Ano mga yan? Kotse, bahay na malaki, perang malaki, napakaraming pera, millions. Amen? Pero hindi natin nakikita, mga minamahal. What is the use of million kung wala ka namang karamdaman? Amen. Ang ilan nga marami pera, mga billion, trillion ang pera nila, pero nung may sila magka-cancer, wala magawa ang kanilang pera. Ikaw, ni pisong duling wala ka, pero pinagagaling ka ng mahal na Panginoon. Malabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming tao, mga minamahal, nababaliw. Tinanong, pumunta kayo sa mental health hospital. Ang daming mga famous people there. Mga artista, malalaking mga tao, mayayaman ang kanilang pamilya, pero nandun sila sa mga mental hospital. Doon sa mga rehabilitation centers. Bakit? Wala silang kapayapaan sa puso't isipan. Amen. Hindi sila makatulog sa gabi ng payapa. Puno ng problema. Parating takot na takot. Bakit? Wala silang kapayapaan. Pero ikaw, nakakatulog tayong parang bata. Amen. Hindi natin iniisip what will happen tomorrow. And what will happen to us? Because we know God is protecting us. Ang Diyos nag-iingat sa atin. Alam natin hindi tayo pababayaan. Hindi tayo iniiwanan. Tayo parating kasama ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maring sabihin ng ilan, alam mo naman brother, yung ibinigay sa akin ng Diyos, hindi naman yun ang kailangan ko eh. Amen? Amen? Si David, mga minamahal, he has everything. Pero ang sinabi pa rin ng mahal na Panginoon sa kanya, ang sabi niya, in thy bosom give thee the house of Israel and Judah. And if that had been too little, I would moreover have given unto thee such and such things. Kung ito man, yung aking ibinigay sa iyo, ay kulang pa. Nagsabi ka pa sana at ibibigay ko pa. Grabe! Amen? Amen. Ang sinasabi ng Diyos, mga minamahal, huwag kang lumayo. Alam ng Diyos na may pangangailangan ka pa. Okay, may baksiba ka dyan. Sige, masabi natin, hindi na yung need, kundi wants na yon. Amen? Pero sabi naman ng Panginoon, hindi yun ang dahilan para ikaw ay lumayo at magkasala sa akin. Manatili ka sa paglilingkod sa akin. Sabihin mo kung anong kailangan mo. God will provide you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. They want more yet to the point that other people are already affected. Amen? Even your personal soul. Sometimes tayo na po maminamal nakakawala dahil sa pagnanasa natin isang bagay. Pero sabi naman ng Panginoon, sabihin mo lang, huwag mong sabihin hindi ko kayang ibigay ang kayamanan na yan. Huwag mong sabihin hindi ko kayang ibigay ang kagalakan na yan. Kayang-kayang ibigay yan ng ating mahal. Buhay nga niya, binigay niya. Amen? Amen? Mayroon pa ba tayong masasabing hindi kayang ibigay ng Diyos? Kung ang kanyang sariling buhay, kaya niyang ibinigay sa upang ikaw at ako'y maligtas. God is able, willing to give everything. Ang sabi ng mahal na Panginoon lang, magsabi ka lang, huwag ka lang magkasala, manatili ka lang. Darating at darating yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, we complain about our unanswered prayers.
Para tayo nagkukomplain sa Diyos. Nalulungkot. Hindi tayo makapalakpak, hindi tayo makapagpuri. Dahil ang ating desire, ang ating panalangin, sabi natin, hindi binibigay ng Diyos. Pero hindi natin nalalaman, mga minamahal, napakarami nating hindi hiningi, pero ibinibigay pa rin naman ng Panginoon. Amen? Amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kapag tayo po, mga minamahal, ay mayroong mga bagay na nakalalaman galing sa ating mahal na Panginoon, there's no way, hindi dapat tayo magtampo. Dapat tayo magpasalamat, magpuri sa mahal na Panginoon. Dumalo sa banal na gawain. Iwagay-way ang ating kamay, mga minamahal. Amen? Amen? Si David, mga minamahal, bilang hari, nasa kalsada, sasayaw, sabi ng mga tao, ano ba yan? Dapat primang proper king ka eh. Hindi ka dapat nagpapakita na para mang low level ka. Hari ka kasi. Ang sabi ni Haring David, yung sinasabi mong mga tao, wala naman nagawa sa akin yan. Ang naging nagluklok sa akin maging hari ang Diyos na aking sinasayawan. Amen? Amen? What will these people can do to you? Ano kaya nilang gawin? Wala naman silang kayang gawin. Di ka naman, di ba? Sino man nagbigay sa'yo ng mga papapalang meron tayo? Di naman sila. Ginamit sila ng mahal na Panginoon, pero ang nagbigay ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Let's first think. Kasi sometimes sabi natin, mga minamahal, tayo po hindi pinagpala or hindi tayo natin nakikita, mga minamahal, yung mga pagpapalang meron tayo. Ano ba ang define muna natin? Ano ba yung mga pagpapala na meron tayo, mga minamahal? Lahat po muna ng hindi inaantok, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pakatandaan po natin, mga minamahal, we cannot share things that we do not have. Diba sabi doon, you will be blessed in order for you to become a blessing. Kung wala kang pagpapala, wala kang isi-share. At magsabing amen. Totoo yun. Ano ibibigay mo? Amen? Alam ng Diyos yan. Amen? Kaya nga, mga minamahal, ang numero 1, dapat tingnan mo, ano bang pagpapalang meron ka na pwede mong i-share sa iyong kapwa, Kristiyano, sa iyong kapwa na minamahal na mahal na Panginoon. Amen? Sabi diyan, mga minamahal, our greatness can be acknowledged through this, what we call triple blessing. Alam na natin yung triple blessing na yan. Amen? Amen? Ang sabi niya, 3 John 1:2, para sa kapakanan ng ating po mga minamahal na mga bisita, atin lang basahin ito, mga minamahal. 3 John 1:2. Dito po sa aklat ng 3 sulat ni Juan, ang kabanata po ay, hallelujah, ang talata po ay, ang kabanata po ay 1, ang versikulo po ay 2. Hallelujah, ganito pa ang pagkasabi. Minamahal, aking idinadalangin, sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Tingnan nyo. Sabi diyan, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper. Pag sinabing prosper, mga minamahal, pag sinabing prosperity, normally refers to any wealth, anumang kayamanan, mga pag-aari, hayupan man yan, lupain man yan, taniman man yan, or any investment. Lahat ng tumanggap na ng pagpapalang yan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. First blessing, prosperity. Amen. But take note, mayroon tayong tinatawag na, sometimes ang ilan, akala nila mga minamahal, di ba? Sabi kasi sa Biblia, I will make thee head and not tail. Gagawin kitang ulo at hindi buntot. Ang ilang mga Kristiyano gusto nila maging presidente ng lahat ng bansa. Ang lahat ng mga ilang Kristiyano dahil sinabi nila, ay gusto ko maging manager. Ay gusto ko maging, ako yung kapitan, ako yung senador, ako yung congressman. Kasi sabi, head. Mga binamahal, hindi pinag-uusapan ng posisyon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang pinag-uusapan dito, mga binamahal, yung influence na kaya mong gawin. Ano pag sinasabi nating influence, mga minamahal? Atin munang basahin ito, mga minamahal, aklat ng Genesis chapter 3, chapter 39, verses 2 to 3, and then italon sa 5. Aklat po ng Genesis, kabanatay 39, talatay 2 hanggang 3, talon sa 5. Amen. At ang Panginoon ay sumakay use, at naging lalaking mapalad, at siya'y nasa bahay ng kanyang Panginoong taga-Ehipto. At nakita ng kanyang Panginoon na ang Panginoon ay sumasa kanya,
at ang lahat ng kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon sa kanyang kamay. 5. At nangyari na mula sa panahon na siya'y pamahalaan sa kanyang bahay at sa lahat ng kanyang tinatangkilik, ay pinagpala ng Panginoon ang bahay ng taga-Ehiptong yaon dahil kay Jose. At ang pagpapala ng Panginoon ay sumalahat ng kanyang tinatangkilik sa bahay at sa parang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Tingnan natin yung English version yan, mga minamahal. Ang sabi niyan, and the Lord was with Joseph. Amen. Amen. Diba? Kapag if the Lord is with us, nothing can be against us. Amen. Lahat ng tinanggap ang mahal na Panginoon sa kanilang buhay, sumigaw ng praise the Lord. Oh, tinan niyo, mga minamahal. Kung talagang tinanggap natin ang mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, and the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man. Amen. And he was in the house of his master Egyptian. Hindi siya yung master. Alipin siya. Amen. Amen. Pero prosperous siya. Bakit? Ang kanyang Diyos ay nasa kanya. Lahat ng sa kanilang buhay nandun ang mahal na Panginoon. Pumalakpak muli sa mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan maging master. Hindi mo kailangan maging presidente. Sometimes kapag hindi tayo nakukuha yung gusto nating posisyon, sasabihin natin, hindi ako pinagpala, hindi ako kapitan, hindi ako nanalo, hindi ako pinagpala. Oh, minamahal, it is not about the position. It is about the influence na ibinibigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Isang alipin, si Jose, mga minamahal, pero yung kanyang master sumusunod sa kanya. Tingnan niyo, mga minamahal, with him and the Lord, and he did prosper, and his master saw that the Lord was with him, and the Lord made all that he did to prosper in his hand. Grabe! Kapag nakikita pala ng ating kapwa na yung ating ginagawa ay pinagpapala ng mahal na Panginoon, mas kinagano kataas yan, presidente man yan, Pilipinas o anong presidente, susunod yan sa isang alipin na katulad mo. Dahil ang sinusunod at nakikita, hindi ikaw bilang alipin, kundi ang Diyos mo na makapangyarihan sa lahat. Palawaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sampalan ko kayo, ating mga kapatid na papatotoo, siya ay mayroong katulong. Amen? Ang katulong niya, mga minamahal, kada linggo, dumadalo. Nagagalit siya, pero siya, mga minamahal, walang pera. Pero may katulong sila. Yung sabi ng pag-uwi ng kanyang katulong, ate, sana dumalo ka. Nakita mo, may pinagaling, pinagpala yung aming kapatiran. Sabi nung kanyang amo, pag hindi magandang sagot ito, palalayasin ko na itong katulong ko na ito. Pero pinagtataka mo, yung kanyang katulong, yung amo, umuutang dun sa katulong. Saan ka pa naman nakakita niyan? Sinisweldo mo, tapos uutangan mo. Totoo kasi, when God is with you, Amen? Amen? Pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Hindi ikaw ang boss, pero yung kaboss mo pwedeng umutang sa iyo dahil nakikita niya, ikaw ay pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya kung farmer ka ngayon, nagta-tricycle ka ngayon, ikaw ay isang ama ng tahanan, ina ng tahanan, na simple lang ang iyong buhay, naglalaba ka, huwag kang mamroblema. Dahil sa iyong buhay na kinaroroonan ngayon, you can be influential once the Lord is with you. Pakatandaan niyo, mga minamahal, mga tao na nag-ano ng basurero, nagwawalis, sila masasabi na nagpapatuto dito, kami pinagpala ng Diyos, hindi kami pinabayaan, kami madidiskrasya, pinag-ingatan kami ng mahal na Panginoon. Bakit? When God is with us. That is prosperity. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nasubukang pag-ingatan ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Influence is when you speak and people follow because they believed in you. That is influence. It has nothing to do with the profession na meron ka. Has nothing to do with the position na meron ka. Marami man nandiyan sa position, di sinusunod. Amen? Pero ikaw, sa iyong kinaroroonan, once nakita nila na ang Diyos nasa iyo, pinagpapala. Kita niyo, mga minamahal, sometimes masasabi natin black sheep sa pamilya. Dati ikinahihiyan ng mga magulang,
pero nung nakasama sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sila nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamagitan ng ministry ito. Amen? Kapag may problema ang pamilya, sinong tinatawag nila? Yung sinasabi nilang dating black sheep. Tawagin niyo si kuya. Tawagin niyo yung kapatid niyo. Tanungin niyo anong pwedeng gagawin. Bakit? Nakita nila na ang Diyos sumasa kanya. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And whatever you say, they believe. Amen. Amen. And that is prosperity. Amen? So hindi mo kailangan bilangan. Kapag wala kang pera, hindi ka nang pinagpala, hindi pwedeng sabihin mong gano'n. Hindi lang ba tungkol sa pera, mga minamahal, ang pagpapala. Maraming pagpapala na meron ka, wala ang iba. Amen? Amen? Ang problema lang, hindi lang tayo marunong magpasalamat sa mga pagpapalang ibinibigay ng Diyos na hindi natin ipinapanalangin. Ang sa atin, kung ano pinanalangin, gusto yun. Sabi na, God knows best. Di ba? Alam niya ang the best para sa atin. Sino mas nakakalam ng mas mabuti sa atin? Di ba ang Diyos? Alam niya ang ating nakaraan, alam niya ang ating kasalukuyan, alam niya ang ating hinaharap. Ibig sabihin, itiwala mo sa Diyos ang iyong buhay and you will be having a happy life at the end. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal, sometimes hindi tayo, some of us mga minamahal, nalulungkot. Nakausap ko siya, ay malungkot, hindi man lang ako nakatapos, hindi man lang ako nakapag-trabaho ng maganda dahil hindi ko na. Alam po niyo mga minamahal, pakatandaan ninyo, si Adan, wala siyang degree. Amen. But able to give names of God's creatures. Amen. Most of the apostles, they are fishermen. Hindi naman sila natapos mga minamahal, kadamihan sa kanila mga minamahal. Pero kapag sila mga minamahal dumadaan, pinapatong ang kamay, gumagaling. Madaanan ang kanilang anino, gumagaling ang may karamdaman. Amen? So wala sa provision yan mga minamahal. Si David mga minamahal, isa lang siyang bata, shepherd, pero siya naging hari, naging mighty. At siya po mga minamahal ay talaga naging hari ng Israel. Joseph, just a mere dreamer, dream teller. Amen? Nagsasabi ng mga panaginip. Pero ginawa siyang gobernador o mataas na posisyon ng hari ng Paraon. Bakit? Sapagkat ang kailangan natin ay yung Diyos na siyang ating dapat pinupuri araw-araw. Kung nasa atin ang Diyos, yan ang totoong pagpapala. Palabaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan po mga minamahal. Kaya nga mga tinan nyo, Genesis chapter 41, verse 39 up to 43. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. From the book of Genesis chapter 41, verses 39 up to 43. Amen. Ganito pong pagkasabi. At sinabi ni Paraon kay Jose, yamang ipinabatid sa iyo ng Diyos. Ang lahat ng ito ay walang matalino o pantas na gaya mo. Ikaw ay magpupuno sa aking bahay at ayon sa iyong salita ay pamamahalaan mo ang aking buong bayan. Sa luklok ang hari lamang magiging mataas ako sa iyo. At sinabi ni Faraon kay Jose, tingnan mo, ikaw ay inilagay ko sa buong lupain ng Ehipto. At inalis ni Faraon sa kamay niya ang kanyang tandang singsing. At inilagay sa kamay ni Jose. At siya'y sinuotan ng magandang lino at nilagyan siya ng isang kwintas na ginto sa palibot ng kanyang leeg. At siya'y pinasakay niya sa ikalawang karo na tinatangkilik ni Faraon at isinisigaw sa unahan niya, lumuhod kayo, at inihalal siya na puno sa buong lupain ng Ehipto. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Tandaan po natin mga minamahal, ay talagang grabe yung isa po mga minamahal, talagang itinaas masyado ng ating mahal na Panginoon. At makita niyo mga minamahal, ang sabi pa nga doon mga minamahal, walang sino man ang magtatayo laban sa iyo. Grabe yung pag-iingat yan mga minamahal. Amen. At ang sabi pa niya, mga lahat ng tao, next ka sa akin, second ka. Amen. At ang tanging meron tayo pagitan lang ay yung trono na aking inuupuan. Grabe. Ibig sabihin mga minamahal, very powerful. From nothing, ha? Bakit? Dahil nasa Kanya ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Paano naging pagpapala? Diba? I will bless you to become a blessing to others. Paano naging pagpapala, mga minamahal, si Jose, mga minamahal?
Balikan natin mga minamahal yung talatang Genesis chapter 12 verse 3. Atin muling basahin ang talatang yan mga minamahal. At sabi ng talata mga minamahal, Genesis chapter 12 verse 3. Kindly. Aklat po ng Genesis, Kabanatay 12, talatay 3. At pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kapag tayo po mga minamahal ay pinagpala, mga minamahal, amen, tayo ay talagang tinanggap natin ang mahal na pinasa ating buhay, mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng Biblia, sa mga gustong pagpalain, pagpalain nyo ang Kristiyanong yan. Amen. Sabi ng Biblia mo, minamahal, sa sino mang magbigay sa iyo ng pagpapala, pagpapalain ko. yung paraon, mga minamahal, siya po mga minamahal, talagang nandun na talagang pinagpala niya si Diyos, naging pagpapala sa kanyang punsang bahayan. God blesses us in order to become a blessing to others. Amen. Amen. Kapag tayo po mga minamahal, mga taong lumalapit sa atin, ay nagiging pinagpapala tayo, dahil nakikita nila ang mahal pa yun sa ating buhay, tinatouch ng Diyos ang kanilang mga puso, dumarating ang pagpapala, mga taong di mo kilala, magbibigay ng pagpapala sa iyo. Bakit? Sapagkat Diyos ang kumakausap sa kanila. Nakita niyo mga minamahal ng mga Israelita? Bago po mga minamahal umalis sa Egypt, ang sabi namin, wala silang anuman tala. Pero sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sabihin niyo't kausapin ang mga lahat ng Egyptyo, ibigay sa kanila yung kanilang mga kayamanan. Nagtataka yung mga Egyptian, bakit ko kailangan ibigay itong pursiras ko, yung aking ginto, yung lahat ng mag-aari ko, binibigay ko sa mga Israelitang ito, aalis na nga sila. Lahat sila, nung sila nag-aalis, nagtataka sila lahat. Ba't namin ibinigay yun? God is in control. Amen. Amen. Nagtataka yung pinagtatrabawan, bakit sa lahat na nag-apply, magagaling, ikaw ang pinili niya. Amen. Nagtataka sila. Kapag may mga Kristiyano tayong mga minamahal, inalis na, pero bakit kapag binalik mga minamahal, binabalik pa rin? Amen. Bakit? Hindi nila maintindihan bakit ka pinipili. Hindi nila maintindihan bakit binibigyan ka ng pabor. Bakit? Ang gumagawa ng kapangyarihan, hindi ikaw, kundi ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. How to be a blessing. First, make sure that God is with us. Huwag na huwag mong pighatiin ang Diyos. Amen? Huwag na huwag mong pighatiin ang banal na presensya ng Diyos. Do everything you can para maawa sa atin ang mahal na Panginoon. By the grace of God. Amen? Nandyan parating ang ating ginagawa. Lord, mabag ka sa akin, huwag mo akong lalayuan. Amen? At kapag nagawa natin yan, mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, magiging pagpapala tayo sa mga tao. Otherwise, paano yung mga taong galit sa atin? Dahil siguradong mayroong magagalit sa atin. Amen? Pero tandaan niyo, personalan ang usapan dito. I will curse them that curse you. Amen? Amen. Ang ating beloved brother, beloved elder, patuto niya mga nasa DPWH. Sabi ng kanyang supervisor. Dahil hindi ka sumusunod sa sinasabi ko, pangkurap. Pinapipirma sa kanyang mga vouchers na wala naman. Sabi siya, ayaw niya gumawa ng kasalanan gano'n. Sabi niya, tatanggalin kita. Gagawin ko lahat ng aking impluensya. Matanggal ka sa trabaho na yan. Ang ginawa ng ating mga kapatid, nagpakainit, dumalo sa mga nagawain. Sige lang, nandun ang takot. Amen, mawawalan siya ng trabaho. Paano kanyang pamilya? Amen? Pero hindi siya tumigil magpuri at maglingkod sa Diyos. Maraming po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi nagtagal mga minamahal. Nagising na lang siya. Yung kanyang supervisor, siya ang nawala. Tinanggal sa trabaho. Siya na natili. Pinromote pa. Bakit? I will curse them that curses you. Amen. Kaya yung mga taong nag-iisip ng masama sa'yo, matakot sila. Amen. Manginig sila. Amen. Galawin nila yung kagigising na lasing. Huwag sila matakot doon. Pero isang Kristiyano na walang ginagawa, pwede kabutihan ng mga Panginoon, tapos gagalawin nila, ichichismis nila, imamaritis nila, o kung ano mang gagawin mo minamahal, God will curse them that curse you. Ibig sabihin,
Diyos ang maghihiganti para sa iyo. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God will give His personal care sa mga taong nagiging pinagpala na ating mahal na Panginoon. Amen. Second, na pagpapala, yung tinatawag nating health. Di ba? Prosperous even and be in health. Tandaan po natin mga minamahal, kapag tayo po ay malakas, sa totoo lang din natin kailangan ng maraming pera. Amen. Napatunayan natin yan noong COVID-19. Noong COVID-19, mga minamahal, daming marang milyonaryo, pinamove na kanilang pera para lang sila mabigyan ng space bed doon sa mga hospital ng mga malalaki. Walang magawa yung kanilang pera. At sila lahat namamatay. Amen. Pero tayo, mga minamahal, bata na COVID-19, pinicture sa Jessica Suho. Amen. Ang ginagawa ng bata, bagamat nahirapan huminga, patuloy nagpupuri sa mahal na Panginoon. Sabi ni Jesus, ba't ka napupuri? Nahirapan ka huminga, pero pupuri ka. Bata yan, mga minamahal. Amen. Sabi niya, sa pagpupuri, nakakamtan ko ang kalakasan at kagalingan galing sa Diyos. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ba yan pagpapala, mga minamahal? Amen? Anihin mo ang milyon kung ikaw naman ay punong-puno ng karamdaman. Amen? Anihin mo ang milyon, mga minamahal, kung hindi mo kailangan naman. Lahat ng banang kailangan mo, ibibigay ng mahal na Panginoon. Gagamit siya ng ibang taong hindi mo kilala. At sometimes, millions that we want are just Bathsheba of our lives. Hindi mo kailangan yun. Ang dami nang mayroon eh. Kinukuha mo pa yung si Bathsheba eh. Walang bago natin ang ating mahal na Panginoon. These are wants already. Amen? Amen? Hindi masama. Okay. Sige lang. Yung mga wants na yan, okay lang yan. Make sure lang na hindi yan maglalayo sa iyo sa mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, these are bonuses. These are, kung baka sa plus factor, added value ng pagiging Kristiyano. Amen? Para makita ng mga tao, ay, maganda pala maging Kristiyano, pinagpapala. Kayo yung nagpapatuto tayo, mga minamahal. Dati natin malit ang aking bahay, ngayon malaki na. Dati natin bisikleta, hindi ko makabili ngayon, marami na akong sasakyan. Because we want them to know na ang Diyos, nagpapalang Diyos. Amen? Marapang po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin ng mga minamahal? Ang masama kapag ang focus na ay doon sa mga pagpapala. Hindi na sa Diyos na nagbigay ng pagpapala. Amen? Ang sinasabi natin kapag tayo nagpapatuto, itong mayroon ako nito, hindi ito dumating sa akin kung wala yung Diyos na aking pinaglingkuran. Paano ang gagawin? Para makamta mo yan, magpakainit ka sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hanapin mo ang kanyang kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 2 Timothy chapter 1 verse 8. Last 3 verses. Amen. Dito po sa kalat ng ikalawang Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 8. Huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Iyon ang way kung paano maging blessing kapag pinagpala ka ng health. Amen? Magpatutuo ka. Amen? Huwag diyan lang sa bayan, sa kung saan ka, kasama mo sa tricycle, kausap mo sa katrabaho mo, ipatutuo mo si Kristo. That is the way for you to become a blessing to others. Amen? Hindi mo kailangan gawin mga minamahal na talaga, ay, yung kagaling ka sa hindi naman ikaw nagpapagaling. Ang nagpapagaling, walang ibang ating mahal na Panginoon. Amen? Ituro mo anong gagawin. Ginawa namin sa Jesus Miracle Crusade. Pumunta kami doon. Nagpuri, nagpalakpak. Tumanggap ng bautismo sa tubig sa mahal na Panginoon. Tinanggap namin si Jesus. At kami dumalo ng dumalo. Yung karamdaman ko, pinagaling ng mahal na Panginoon. Simple. Amen? Ipatuto mo anong totoo nangyari. Hindi mo kailangan magsinungaling. Kaya ang tawag patutuo. Dahil yun ang totoong nangyari sa iyo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marami po mga tao, mga binamahal, they are willing to give all they have just to know the secrets of paano kaya magkaroon ng mahabang buhay. Amen? Paano kaya humaba ang buhay natin, mga minamahal? Ating basahin, Proverbs chapter 3, verses 1 up to 2. Kindly. Aklat po ng mga kawikaan, kabanatay 3, talatay 1 hanggang 2. Anak ko, huwag mong kalimutan ng aking kautusan.
kundi ingatan ng iyong puso ang aking mga utos. Sapagkat karamihan ng mga araw at mga taon ng buhay at kapayapaan ay madadagdag sa iyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapad. Tingnan nyo yan, ha? Ang sabi diyan, ha? Sabi diyan, my son, forget not my law. Amen. Amen. Oh, amen na, amen tayo lahat, di ba? Oh, sabi diyan, huwag mong kalimutan ang pagtitipon ng mga banal. Bakit? Wala. Iba. Linggo, wala din. Overnight, wala din. Huwag mong kalimutan. Huwag mong kalimutan, ikaw ibigay ka 10 bawat tindig. Ba't kinalimutan? Huwag mong kalimutan ang pamuhay kabanalan. Ay, mainit lang. 42 degrees centigrade. Okay lang, short pants na lang muna ako. Sleeveless. Huwag mong kalimutan. Dahil sa pagsagawa mo ng bagay na yun, sabi niyan, but let thine heart keep my commandments. Sa iyong puso, walang sino man makakatanggal niyan, tanging ikaw lang magtiiwin na mo yan. Ang sabi niya, keep the commandments of God in your heart for length of days and long life, and peace shall they add to thee. Palakpakan mo natin ang ating malapay noon. Yun lang pala kasimple pa, minamahal. Yung ba napapakinggan yung utos ng Diyos na pinapag-aaralan natin doon, sometimes nagagalit tayo sa mga ngaral, kapag nakinig pala tayo doon, mga minamahal, yun lang pala magbibigay sa atin ng magandang buhay. Amen. Akala natin tayong pinagagalitan. Akala natin tayong pinag-initan. Pero hindi natin alam, kapag sinunod pala natin yun, yun ang magbibigay sa atin ng mahabang buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Meron tayong mga kababayan, 100 years. Plus, amen, ang issue. Anong kanyang sikreto? Bakit ganyan ang kanyang buhay? Umabot siyang 100 years. Nagtatanong mga tao. Simple lang yun, mga minamahal. Amen. Kung Abraham, madami. Amen. Mga Kristiyano, mga taong pinagpala ng mahal na Panginoon, wala silang ginawa kundi huwag kalimutan ang utos ng Diyos. Ganun lang kasimple yan, mga minamahal. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, and the last thing, kapag sinabi tayo, prosperous, and make thy soul prosperous. Sa spiritual. Amen? Dapat, kung ika-categorize natin yung 3 blessing na yan, for us to become a blessing, yung pera, material, physical, spiritual, ang unahin mo parati, yung spiritual. Amen. And everything follows. Kapag inasam na pagpapala yung material, naglalaho yan. Amen. Ang pag inuna mong pagpapala ay yung physical na pagpapala, may hangganan yan. Amen. Pero pag inuna mo ang spiritual na pagpapala, maniwala ka sa akin, lahat yan, material, physical, ibibigay ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Last verse, Exodus chapter 33, verses 15 up to 17. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Exodo, ang kabanatay 33, ang talatay 15 hanggang 17. At sinabi niya sa kanya, kung ikaw ay hindi sa akin, ay huwag mo na kaming pasampahin mula rito. Sapagkat saan ngayon makikilala na ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin, ako at ang iyong bayan? Hindi ba dahil sa ikaw ay lumalakad na kasama namin upang kami ay maging bukod, ako at ang iyong bayan, sa lahat ng bayan na nasa balat ng lupa? At sinabi ng Panginoon kay Moises, akin ding gagawin ang bagay na ito na iyong sinalita, sapagkat ikaw ay nakasumpong ng biyaya sa aking paningin, at ikaw ay aking nakikilala sa pangalan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa lahat ng pinagpalang spiritual, sumigaw ng praise the Lord. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay totoong pinagpalang spiritual, hindi natin hahayaang mawala ang banal na presensya sa ating buhay. Amen. Si Moses, sabi ng mahal na Panginoon, sige po, sumampa kayo lang. Sabi niya, mga minamahal, ay, kung sasampa kami, mga Panginoon, na wala ka sa amin, walang presensya, huwag mo na kaming papuntahin doon. Amen? Dahil napakahalaga sa isang taong pinagpalang espiritual ang parating madama ang banal na presensya ng Diyos. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, pinagpalang espiritual,
nandun ang ating kainitan sa paglilingkod. Amen? Amen? And we cannot fake this. Hindi natin pwedeng ipeke ito, mga minamahal. Amen. Sa taong pinagpala espiritual, we are thirst for God's presence. Kaya tayo po, mga minamahal, ay dumadalo. Gusto natin madama ang banal na presensya ng Diyos. Hindi tayo nandito para magpa-check lang ng attendance. Hindi tayo nandito para magpalampas ng oras. Tayo na parito para gusto nating maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Because in unity, there is His strength. In fellowship, we can hear and feel the presence of God. Kapag tayo nag-fellowship, mga minamahal. Amen? Amen. So, ang ating thirst, yung ating pagkauhaw sa banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ibig sabihin patunay yan na tayo'y pinagpala spiritually. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang second, mga minamahal, if we fear that God will hate or depart from us. Kapag ang pakiramdam mo, mga minamahal, ayaw na ayaw mo at nandun ang takot mo na ang Diyos lumayo sa iyo. Amen. Yung takot ka na baka ang Diyos magalit sa iyo. Kapag yun ang pakiramdam mo sa oras na ito, mga minamahal, pinagpala ka spiritual. Amen. Pero kapag you don't care kung magalit ba ng Diyos o hindi, amen. Kaya pag nangungusama na Panginoon, you don't care, I doubt na pinagpala ka spiritual. Sapagkat hindi pwedeng ipeke yan, mga minamahal. Tandaan po natin, mga minamahal, ang dadagitin ng Diyos na mga banal na mga anak ng Diyos ay yung mga taong nandoon ang kanilang pagnanasang maramdaman parati ang banal na presensya ng Diyos. At ayaw na ayaw nilang iwanan sila ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nagsusumikap silang gaminapin ang utos ng Diyos. Nagsusumikap sila, mga minamahal, na magawa, maski na mainit talagang sige lang, ang importante nagaganap ko ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Nandun susumikap sila, pagamat walang pamasahe, sige lang, makarating lang sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. They don't care what other people will tell. They don't care what will happen to them. What's important to them, mga minamahal, maganap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palambang po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay inawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo. Ako'y hawakan mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong bila. Nung una,
ang sabi ko. Hindi iiwan, hindi lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. I love so much, Lord. Nagtiwala sa sarili. Hallelujah! At sa iyong mga kamay, ako ay inawalay. We love you, Lord. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Bila-bila ako'y hawakan mo, tulungan mo. Bila-bisa mo lang. Hallelujah! Muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y so there's Jesus. Minamahal, think about this one. Pag-isipan ito, mga minamahal. We are blessed. Kung masaya tayo sa kabila ng tayo nasa mag-isa lang, alam natin siya ay pinababayaan ng Diyos. Masaya tayo, mga minamahal, ating siya na pamuhay ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Before, sinasabi natin, mahal na Panginoon, bakit ngayon lang kita nakilala? Pero bakit ano nangyayari ngayon? Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili. At sa iyo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. I love you so much, Lord Jesus. We praise the name of the Lord God. Hallelujah, hallelujah. Sa dakila pag-ibig mo, ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo.
Let us pray. Tayo natin tumalangin, mga minamahal. Napakabait ng Diyos. Hindi siya napapagod magbigay ng pagpapala. Kung minsan nga, palayo na tayo sa pamagitan pa rin ng kanilang pagpapala, yun ang ginagawa niya para makapanumbalik tayo muli. Instead na parusa, ibibigay niya, pinagpapala tayo para makapanumbalik tayo muli. Gagawin niya ang lahat. Manatili lang tayo sa paglilingkod sa Kanya. Kailangan lang natin mga pinamahal, manatilihin ang kainitan. Sabi ng talata, kung may kailangan ka, magsabi ka lang. Huwag ka lang lalayo. Kayang ibigay ng Diyos sa mga pagpapalit. Dahil natin dumalangin. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapin na Jesus. Salamat sa patuloy mong pagpapaalaala ng iyong mga salita. Salamat sa aming nararamdamang mga pagkalinga nang gagaling sa iyo. Kaya naman din namin naramdaman na kami iyong pinabayaan, hinayaan, iniwanan. Patuloy mo kaming kinakalinga. Sa oras ng aming kalakasan, maging sa aming pinakamahinang punto ng aming paglalingkod sa iyo, hindi mo kami binibitawan. Tulungan mo kaming manatili hanggang sa iyong pagbabalik, sama-sama, upang aming makamit ang iyong pangako na buhay na walang hanggan. Sa pandalangin ng aming iginagalap, minamalabang lista with Estrada Almeida, ay po maminamal na mamangagawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Sa ating mga minamal na mga bisita, sama kayo naroon. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, yung tatawag natin pananampalataya. Kailangan manampalataya mo sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan, Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Magsisi tayo, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Naririnig ng Diyos. Hindi mo kailangan sumigaw. Ang kailangan mo lang buong puso na nagsisisi sa iyong mga pagkasala at tatalikuran mo nito, hindi mo nababalikan. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal Panginoong Jesus. Kailangan ganapin mo ito sa kapapatawad ng kasalanan. Tanggapin mo kapag ng Espiritu Santo. Ipagkakaloob sa iyo ng ating mahal. Pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin na yan ng ating mahal. Yung nakikita niyo yung lumuluha, nanginginig. Yan ay hindi pagluha ng kalungkutan, kundi grabing pagpapala. Pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yun ang oras ng pagpapagaling. Yun ang oras ng paglutas ng problema. Yun ang oras na pwede mo kausapin yung mahal na Panginoon. Napakalapit niya sa iyo sa oras na yun. So sa tumawin na mahal, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Sa inyong mga beloved viewers, ilagay niyo yung mga kamay sa inyong receiver. Sa ating mga kapatid nandito, taas niyo dalawang kamay, walang posible sa mahal na Panginoon. Sabihin niyo lahat ang aking sasabihin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita ang aming napakinggan. Ako'y makasalanan. Nagsisisi na po ako sa lahat ng aking nagawa mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Sampu na ang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kami na lamang po na kilang Diyos ang bansa yung pangalan, pinakamamalapay na Jesus. Narito mga anak, tumanggap sa iyo, duminig sa iyong panawagan. Ano man kanyang kailangan sa pangangailangan sa oras ito. Walang imposible sa iyo, walang mahirap sa iyo. Tugunin mo ito sa may malang kaparaanan. Saan man sila naroroon, abutin mo ang kanyang pangangailangan. Patawarin sila sa kanyang malang pagkasala. Mula sa kanilang pagkaisip hanggang sa mga oras ito. Isulat mo na ang kanilang pangalan sa katang buhay. Dahil sa kalagalitan, sampu ng kanilang mamal sa buhay. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Nawa, hindi yun natulin ito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito. Makasama namin sila sa iyong paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming sawat panalangin.
Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanan kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banasing panganaan, pinakamamalapis ng salita. Kapag aming maramdaman sa atong espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin na aming ginaganap, minabang lista with Estrada Almeida, ang pumaminaman na magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, ambilipan daw. Kasaut in Jesus' name. Mga lahat ng stroke, kasaut in COVID-19, kasaut in leukemia, kasaut in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, ay kasaut in Jesus' name. Lahat ng pagkapabiglalay sa mga palalamig, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga mahal. Amen. At top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal, makapangyarihan. Amen. God is able to answer every need that we want. Amen. Lahat mong muna pinagpala, pumalakpag ng malakas. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po tatapos ang ating po pag-aasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo na po dadako, mga minamahal, sa ating po announcement. Narito po ating pong beloved elder brother, Marlon Rivera. Amen. God bless po sa ating pong pinagmahalang mga aral. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alahan ng pinagpala, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang salita, mga minamahal, nagsilbing pagkain na ating nagutom na kaluluwa, mga minamahal, at patuloy tayong pinalalakas, pinalusog at ginagabi ng mga Panginoon sa pamagitan ng kanyang salita, mga minamahal. Amen. At patuloy natin pinabuhat ang pinapataas ng upuri, paglulwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dobling paggalang at pabati ng magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Almeida. Lagi po natin inaalala ang bawal turong isang aral natin pong minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida sa mga beloved children, sa ating minamahal magagawa sa takong ito, sa ating pong minamahal elder sa inyo, mapudatin naman sa mga palang hapon po. At tayo pong minamahal, darako na po sa ating pong announcement. Tuloy-tuloy po ang balagawain ng ating malapay ng dinaraos po dito sa Mawarlao, Baybay, Along Palaming Road. At ang ating pong overnight prayer, ito pong darating na Friday. Every Friday po ang overnight prayer, mag-start po alas 9 ng gabi at matapos po alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service naman po, mga minimal, every Sunday, nag-start ng alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. Ang midweek service naman, every Wednesday, tulad kanina, nag-start na alauna ng hapon at matapos na rin nitong alas 5 po ng hapon. Itong 3 beses na gawa ng mga Panginoon sa isang linggo ay napakahalaga na ating pong daluhan dahil kung paano tayo kumakain physically ng pagkain.